Apat na may giting, dalawa lang ang makakalampas pero isa lang ang uuwing kampiyon ngayong araw na to dito lamang sa CFS Impact Summer Playoffs. Okay, gandang ko man sabihin at piggasin yung mga salitang yun pre kasi today is a good day para mag-celebrate tayo ng stage 1 ng ating playoff. Salvatore, siya nga pala si Sneaky Frog, may mga kasama nyo ngayong araw na to para sa una nating serye and I can't wait talaga pero di na ako makapag-antay pa. Yun nga men, di na rin ako makaantay dito. Obviously, looking forward dito sa ating top 4. It's been, 7 weeks? 7 weeks worth of group stage games. And finally, nakarating na nga tayo dito on the final turn. Obviously, 4 teams already out of the tournament. And, ayun nga, we finally approach the final turn dito pare. Semis, of course, you know what that means, Salvatore. Whoever wins their respective best of 5 ay makakapasok dito sa ating regional play-in, which means, ayun nga, you do have a shot for that year-ender tournament pare. Most likely in China. Yeah, teka lang no. Kailangan muna nating ng refresher dito via the tournament format. At saan nga ba tayo nagpang-abot mula sa 7 linggo ng laban dito lamang sa Crossfire Impact no. So yun nga, nung una sa group stage meron tayong 8 teams pero dun sa 8 yun 4 lang ang makakapasok via a single round robin best of 3. Pero eto na nga pre, sa ating huling hantungan ng PH Impact playoffs na nga tayo with the top 4 advancing into the single elimination best of 5. Pag nga naman talaga no, deadly ang playoffs dito mo talaga matetesting kung sino nga ba yung mas umangat sa competition at sino yung mas consistent kumbaga no, for the prize pool of the $2,500 $700 ang mapupunta sa champion, second place pupunta $500, third place $400 so on and so forth. Ang laki ng agwat talaga ng mga prize pool natin no pre, so sa $700 na yan, life changing na yan pre. For sure, that is life-changing money no for most of us dito sa ating tournament. Obviously, yun nga, no, you could also treat yourself to a good feast right after ng tournament natin considering medyo madami-dami din ang ating $700. But of course, we're gonna take a look at our bracket dito sa ating tournament pare para malalaman naman natin kung ano yung playoff picture and it is looking likely like this. MATTJESS versus REA-7 sa top side ng bracket natin. Sunday Shrooms versus Heroics para dito sa ating bottom side bracket. So 3 Cebuano teams versus the last Manileño team standing pare. Yun talaga pre no, this would have been really different kung naipanalo lang talaga ng Sunday Shrooms yung laban nila up against Vengeance. Mga kalaban sana ng Sunday Shrooms yung REA-7 which I would think is their rival no, and MATTJESS and Heroics would be pretty poetic pre. Magandang laban yun actually para sa isang bracket to, pero dahil nga pinaslang ng Vengeance ang Sunday Shrooms, they will be moved to the second seed kaya magiging second seed versus third seed tayo, that being Sunday Shrooms tsaka Heroics no? So yep, malaking factor to kung bakit ganito na yung itsura ng ating bracket. So sa mga huling laban ng group stage natin, it was a make or break talaga no, hindi nakahabol si Vengeance tsaka si Cypher Pro Team, in-overtake talaga ni REA-7 talaga yung ating fourth seed. So yun, punta naman tayo sa ating player stats pre for the 7 weeks ng competition dito. Gusto ko makakita ng mga magagandang numero at kitang-kita mo nga naman pre mula sa KDA pa lang. Zach, the continuous and consensus MVP pre all throughout the competition. Siya nga talaga namumuna sa ating KDA. Yun nga, I mean, Zach has been on a generational run no dito sa ating matches despite the loss dito sa SS pare. I feel like Zach has probably been one of the best if not the best player na nakita nga natin dito sa Impact. Maybe itong si Zolek could be in competition as well being number 2 dito sa H&K. Pero ayun nga no, I mean, we're already seeing yung the cream of the crop dito sa ating playoffs in the KD. I mean, you have J-Kim, X3D, Ajax, J-Vice. I think yung wala lang talaga dito sa playoffs, pare, are some of the H&K members, which is itong si A42 actually topping the H&K. Yeah, parang no, kung naglaro lang talaga si A42 dun sa mga huling linggo ng PH Impact, feeling ko mas tataas pa yan no. Tapos si Zole, kung hindi siya nag-underperform up against Al Sovereign, for sure number 1 siya pre. Kasi for the past few days talaga, pinakita ni Zole kung gaano kasimple para sa kanya yung pag-headshot no. After that 1v5 up against Cypher Pro Team, napaka-solid dun pre. Yun na talaga yung naging highlight moment niya at feeling ko yun din talaga yung nag-catapult sa kanya kung bakit siya nasa number 1 ngayon. Kills per round pre, without a doubt talaga, J-Kim, tamang-tama na nandyan siya. Pero pre, iba pa rin yung fit pag hindi ka lang nasa isang stat standing no. Si Zach kinubra, KD pati kill per round. So, MATTJESS meron talaga silang diamante sa roster nila no. For sure. I mean, lagi namang talent field
yung Cebu, in all honesty. Ayun nga, there's always, a new player lurking around the corner na gustong mag-prove sa sarili nila na sila, kaya nila makasabay with the best. And it feels like, ayun nga, Zolik being one of them, pare, has been, a pretty nice surprise para sa tournament natin. And hopefully, we see the best of him later in that heroic series, pare. But of course, I think we're gonna take a look at today's matchups, of course. And ayun nga, we're gonna take a look at the first series, which is gonna be itong matches in R7. And match number 2, of course, mamayang 7 p.m. It is gonna be Sunday Shrooms and Heroics. By the way, guys, once again, it is best of 5. So medyo mahaba-haba yung araw natin, pare. Tama dyan, no? At grabe nga naman talaga yung sasapitin talaga na itong apat na team sa to, no? At kayod kalabaw talaga para makuha talaga yung titulong kampiyon. Kaya guys, samahan nyo kami dalawa ni Sticky Fraga sa isang buong gabi ng punong-puno ng Crossfire. Dito lamang tayo live sa page ni Crossfire Philippines. Like and share na nga yung stream at follow nyo nga si Crossfire Philippines sa mga karagdagang updates tungkol sa Crossfire at Crossfire Esports. No? Shoutout nga pala sa ating mga maigiting na 99 viewers natin dyan. Sana umangat pa nga yan the moment na magsimula na nga tayo ng laban natin dyan. Shoutout nga pala kay Dieter Ortega na nagpapa-shoutout dyan sa comment section natin. Sa mga gusto magparinig dyan sa comment section, mag-comment lang kayo dyan at gagawin namin ni Sneaky yung best namin para mapansin namin yung isa't isa, knowing na syempre kayo talaga ang nagpapabuhay sa ating mga laban natin. No? Eto, yun na nga pre, for our opening matchup for today, REA-7 versus MATTJESS. Ang rematch ng last match ng week 7 no? Na kung saan MATTJESS ang nagwagi 2-1 rather, no? Kasi nagkaroon pa ng onting alitan doon sa Black Widow, kaya nagkaroon tayo ng Ankara map, and now MATTJESS finishing that really strong. Pinakita ng MATTJESS na parang kahit anong mapa pwede nga nilang kunin no? Yun nga, no, it was only a bit of trouble dito sa Black Widow, but of course, alam mo naman, knowing yung Black Widow, there's a lot of stuff that can happen sa mapa na yun, but I feel like on more standard maps na kagaya nga na nakikita natin on Ankara, maybe sub-base para dito sa MATTJESS, it's a lot more of their pace pwedeng tawagin dito, and I feel like itong MATTJESS, anything that is outside of Black Widow, kasi surprisingly, no, despite yung speed na pinapakita ng MATTJESS dito, it's still pretty structured at the end of the day. Alam nila kung anong objectives yung kukunin nila dito, so ayun nga, no, gonna be very interesting how they're gonna pull that out against R7, especially fully knowing na meron ng prior experience itong R7, no, pare. Yeah. It is going to be a solid fight para sa REA-7, no? Matesting nga nila kasi parang pinakita kasi ng REA-7, no? On an analyst standpoint na medyo fluke yung 4 wins nga nila, no? Kasi from dun sa mga natirang 3 linggo, pre, wala, pre, sunod-sunod na nga talaga yung talo nila, no? Huge losses mula sa MATTJESS tsaka Sunday Shrooms. Medyo na-derail talaga yung mga expectations natin mula sa kanila kung playoff ready nga ba sila. At ramdam na ramdam mo talaga yung shakiness kasi hindi nila makuha yung tamang formula tsaka consistency. Tulad ng Sunday Shrooms tsaka MATTJESS na feeling ko nga naman talaga mataas yung antas ng level mataas yung antas ng competition para sa kanila. And as well as yung gameplay. Kasi J. Kim and Zach, very huge standouts para sa rosters nila, no? But for REA-7, feeling ko despite the carry potential ni Jeff Rax or even ni Charles, hindi pa rin talaga nila naaabot talaga yung finish line, no? Yeah, I think yung pinakamalaking problema lang talaga dito na R7 is really their inconsistency, no? I mean, they're a very good team, don't get me wrong, pare, pero nagkakaroon talaga ng moments where they just get straight up lost dito sa mapa natin. I feel like it's 5 different players trying to do 5 different things at the same time, no, pare? So, ayun nga, R7 gonna need to be a lot more together para sa series na to, especially fully knowing na MATTJESS likes to target weak sides of the map, and pag di kayo aware sa ganun na laruan, no, dito ng MJ, then yun nga, malulunod kayo dito, pare. Yeah, speaking of, no, kailangan natin malaman kung ano nga ba ang dalang kargada dito ng MATTJESS via Das Team Stats. Very malakas yung pinapakita ng MATTJESS all throughout the season, at kitang-kita mo nga naman talaga sa GR side nila talaga sila pumapaldo dito with a huge 70% win rate para sa kanila, at lalo na nga rin dito yung KD ni Zach na namumuno na nga ngayon with a 1.52 KD. So every time na pupwesto nga talaga sa global risk ang MATTJESS, kinakatakutan nga talaga to, no? The double sniper, feeling ko nga naman mas angat to kaysa sa mga ibang teams. Ayun nga, men. Pag kinalaban mo dito yung MATTJESS, no, feeling mo dalawang rels yung nakakalaban mo dito, men. Kasi very capable naman itong si Zach pagdating sa high-level sniping, no. I mean,
for example, support, you can probably place him sa top A. Rels could be busy fighting itong mid at itong B side. It opens up a lot of opportunities, especially para sa GR side nila na ma-activate itong si Rels, at least the more aggressive part na dito, knowing na itong si Zach, he could just be in the backline, you know, watching yung angles, fully knowing na very capable naman siyang mag-hold dito. Pero si Ninkyu, Yaba, and itong si Jason have been a very solid trio, especially itong si Yaba pare, no? Fully considering sino na ba yung mga produkto dito ng Abelion Gaming that are actually flourishing. I mean, it's him, tapos si CBN pare. So, malay mo, there could be a third Abelion Gaming member somewhere dito sa Impact na can prove us, can prove a surprise. Yeah, solid a million gaming. Shoutout kay A7J nga na naman, no? Kasi hindi ko alam saan mo talaga hinuhukay yung mga talento, eh, no? At nakakuha ka na nga lang bigla ng diamante. Tulad nito ni CBN. Shoutout nga pala sa kanilang dalawa ng kabebe time niya. Pero mamaya na yung pre. Dito naman tayo kay MATTJESS na kung saan dalawa lang ang naikubra nga nilang talo, no? I know, isa lang actually, no? And that being Sunday Shroom. So, very, very close fight actually, no? Parang umabot pa nga sa point na kailangan pang kunin ng MATTJESS yung Black Widow. Tapos, wala. Nung nag-compound na nga sila, nadali na sila dito ng Sunday Shrooms, it definitely showed na J-Kim really had it going when it comes to going for the momentum. Kasi malaking factor talaga kung bakit gumagana ang Sunday Shrooms sa momentum nga nila. For MATTJESS, they usually crumble pero malakas yung recovery naman nila. No? Pero kailangan nga nila magbigay ng kung ilang rounds pa para makita nga natin kung ano yung epekto netong MATTJESS. Kasi it feels like they can read off the map. Malakas nga naman talaga kasi nandyan si Yaba, nandito naman si Ninkyu. But the pick-off, malakas nga din naman mula dito kay Zach, pero we're not just seeing that much from the rounds na nakita natin nung laban nila ng Sunday Shrooms. Pero over time, nag-improve nga naman siya. Yeah, pero I think yung kailangan talagang isipin dito ng MATTJESS, no, for the side of R7 is they really have to watch out for Ajax still. Kasi, ayun nga, granted, this team, yun nga, likes the more funner side of things dito, yung R7, they still have very deadly shooters on the squadron, pare. And R7, pare, I think we're gonna expand the discussion a bit dito sa ating R7, probably showing their team stats very, very soon. And ayun nga, I mean, overall, solid naman dito yung R7. Granted, may mga moments talaga na, it's questionable. Pwede ka nating sabihin dito, Salvatore, especially galing kay Jam at kay Charles for some of the other games. Pero, ang ganda ng itsura kasi ng mga pop-off games. Ano yung games na gumagana sila actually. Siguro malaking tulong din na nagkaroon ng reunion si Charles at si Jam bilang magkakampi ulit dito sa REA-7 no? Kung bakit may chemistry na nabubuo at sila mismo talaga yung nagpapaliyab ng lobby, no? So with the exception of Jeffrox, kasi Jeffrox already malakas na nga naman talaga on the get-go. So kumbaga dahil nga produkto to ng ilang taon ng MATTJESS tsaka ng Gaon Gaming, Jeffrox is just able to mow down the competition. Even the match against MATTJESS talaga, no? Yung pag-hold niya ng mid, especially pag-e-entry na nga rin siya, parang ang lakas no? Every area kubra-kubra talaga ng REA-7 no? So kumbaga pag pinagsama mo si Saito tsaka si Allen Iverson pagdating sa practice, eto talaga si REA-7, solid nga naman yung magiging performance nga nila, but at the same time volatile, prone sila sa mistakes, pre. Pag tinanong mo yung isang player dito, pare, pag sinabihan mo ng practice, sasabihan, practice? Talking about practice, pare. Walang ganun dito sa Impact. Pero yun nga, we can take a look at the team data. Obvious losses galing dito sa Sunday Shrooms. I was actually surprised na dumating pa tayo sa map 3 nung time na yun. But then, the Sunday Shrooms kind of capped it off dito sa map number 3. Obviously, losing against itong MATTJESS. Went to map 3 up against itong Vengeance where they were kind of rolling up, no, in terms of yung momentum natin dito. And also, take it to a third map dito na Cypher Pro Team. So there's a lot of spotty things para dito sa R7, pare. Pero yung makapanalo nga nila dito, napakaganda tignan. But then, some of the other wins are more closer than expected, especially knowing na mga lower table teams pa yung nag-cause nun. Ito pre, yung heroics talaga, feeling ko yun nagkaroon ng hinanakit ang REA-7 kasi a lot of eyes were on R7 talaga when it comes to playing the rounds better. Pero grabe, X3D just fully activated para talaga bawian yung mga dati niyang kakampi, no? So dahil dun nagkaroon ng paghihirap ang REA-7 at bigla nga natin nakita na parang hindi pa ata sila handa. Ngayon, punta naman tayo sa keys to victory. Ano nga ba ang susi ng dalawang team sa to kung paano nga nila makukuha ang panalo, pre? So para dito sa MATTJESS, walang iba kundi si Yaba. Bakit nga naman hindi? Kasi silang dalawa ni Ninkyu talaga yung masasabi mong fairly strong. Like super lakas nga naman talaga na hindi mo mapagkakait. So dahil kay Yaba, ayon dito kay Keys to Victory,
Yaba is a strong contender against any star player with momentum on their side. Malupit din ang flexibility nila. Si Rels kayang mag-attacker o maging top tier sniper kasama si Zac sa maps tulad ng Ankara at Black Widow. They're also one of the few Cebuano teams with solid defaults and zone plays. At yun naman talaga ang dala dito ni MATTJESS. Yeah, for sure. So, especially knowing, no, ang bilis nila mag-setup ng mga ganun like zone and any trap plays dito sa mapa natin. You really can't see it coming kasi pag nakita mo na isang player, that's the rest of the players with them as well. And yung pub style naman, no, para dito sa R7, which is their keys to victory, walang takot pub style panalo sa masa. You know, REA-7 brings a fun 5, pub style ang laro agresibo at walang takot. Sina Jeff Rocks, JCD Jam at Charles na laging nagpe-pressure ng kalaban sa mabilisang execute, while Charles and Ajax provide backup support to counter enemy lurkers. I think that's a pretty accurate description naman ng R7 dito. They're a fun team. Ayun nga, granted yung style nila medyo erratic pare, pero dahil nga sa erraticness ng playstyle na yun, that makes them very unpredictable dito sa CFS PH Impact pare. Yeah, it only goes to show na tama, medyo accurate nga naman talaga yung ating pub style ng REA-7 kasi parang ang ganda kasi Compound at Black Widow yung favorite maps ng REA-7 yun naman talaga doon naman talaga tayo dinadala ng mga gumagawa ng ADAP lobbies pag maglalaro ng ng pub. Sa pinagkaiba lang talaga ng REA-7 yung executes nila like hindi mo siya pwede ikumpara sa Sunday Shooms or even sa Vengeance na feeling ko nga nandun yung magandang level kung paano magkaroon ng default sa Compound pero REA-7 padala lahat sa pillars, 3, 4, tapos bahala na lang kung sino gustong lumapit no? Hindi nga madalas sa kanila parang bumomba ng midcon, which is one of the few defaults na pwede mong gawin para talaga ma-pressure yung blacklist pero di nila ginagawa yung they always play for retakes. Pag blacklist nga naman talaga makikita mo yung aggression nila, kina-cancel out kaagad nila yung mga crossfire dito. REA-7 feeling ko madadala pa rin nila yun sa playoffs And ayun nga, R7 considering na tama yung description, it is probably, it's still like pub veterans dito pare na pinag-uusapan natin. And Vito naman, I think this is gonna go in the way of maybe itong sub-base. Siguro iiwasan ng R7 or itong MATTJESS, itong Black Widow. So most likely it is sub-base, let's say Compound, maybe an Ankara dito pare. Pero tignan natin yung map Vito. Natin, map dito, bigyan mo kami ng magandang laban na R7 tsaka MATTJESS. Wow! Ayaw talaga ng Nilagpas si Black REA-7. Widow. Ayaw magpatinag. Pero etong Eagle Eye na to, pre, ang MATTJESS, we're still yet to see kung kaya nga ba nila makipaglaro dito sa mapa na to na kung saan pinahirapan nila kahit papaano ang Sunday Shrooms dito, no? So, if ever man MATTJESS heads into Eagle Eye, parang magandang testing grounds to, no? Kung ano nga ba ang naging 2025 off-season ng MATTJESS, kung na-ensayo nga ba nila lahat. Pero for the first 3 maps, pre, for the first 3 maps, all I could say, lahat to papuntang sa direction ng MATTJESS, pre, Yeah, and this is also a preview, no, para sa mga ibang teams that are in the play-in on, how big the maps can be para sa mga ibang teams. Obviously, MATTJESS chasing to have, a lot bigger of a map pool, hindi lang sub-base, hindi lang itong Ankara, of course. Pero Black Widow, interesting na sila unang pumili dito considering what happened before dito sa kanilang team. But I feel like they kind of fixed yung mistakes siguro, so they're a lot more confident pagdating sa mapa na yun. I think you do have a point, Salvatore, about the Eagle Eye. I feel like yun nga, the rest of the members dito ng ating R7, obviously, they were in that infamous na Gown versus Motomac na game, and that took a while to finish pare. That took a while to finish. So in terms of experience and playing in this map, di naman nagkukulang DTR7, but still, MATTJESS looking great against Sunday Shrooms. Could be a good sign para sa kanila dito. Solid na throwback talaga yun no? It shows na for REA-7, sila dito yung yung masasabi kong innovator ng isa sa mga game style na hindi naman talaga ginagawa ng mostly Cebuano teams kasi for Ubek Mania or even for Gaon Gaming, very very disciplined din, no? So feeling ko REA-7 dito na natin makikita yung attitude nga nila when it comes to playing. Prediction naman, Sneaky Frog, sanay na sanay talaga tayo sa mga 2-0, 2-1 pero kailangan na natin pahabain to ng husto kung aabot nga ba tayo ng Game 4 o ng Game 5. MATTJESS tsaka REA-7, it's a very very close bout pero para sa akin, MATTJESS 3-1 to, pre. Yeah, kind of on the same boat pare. Feeling ko yung first map na yun is probably gonna be a bit wild. So may chance yung R7 na makakuha noon, but I feel like it's a 3-1. Kahit sa Eagle Eye, man, I feel like it's a bit rough para sa kanila dito. Yeah, so it's possible no? Kasi pwedeng kunin ng MATTJESS yung Eagle Eye.
But at the same time, REA-7 has a strong blacklist dun eh. No? So medyo magiging challenging para sa kanila. If ever man, it will be close. Pero feeling ko mas malakas talaga mag-close out ng laban ng matches at hindi sila nagpapatinag talaga dun sa mga set point kumbaga. Kasi nakakita nga tayo ng mga instances where REA-7 really struggles para talaga tapusin tong mga laban natin, no? Excuse me, no? Medyo di ako makatigay. Pero going back, no, REA-7 just really struggles para tapusin talaga yung mga ibang mapa na alam natin crucial at mahalaga kung bakit sila nagiging malakas na team. So, if ever man MATTJESS is able to take Black Widow tsaka ang Karapre, ang laking factor nun kung iisipin kasi for the longest time, ang gusto talagang maging mapa talaga ng MATTJESS is either Black Widow or Ankara. Oo nga. I think they're avoiding yung usual, no? Para dito sa CF teams in the Philippines where I think every single Cebuano team has taken a liking dito sa sub-base, but I feel like MATTJESS, no? Fully knowing na medyo veterano na rin yung mga players natin. Ayun nga, feeling ko mas komportable dito si Rels pagdating sa mapa ng Ankara. Also opens up more opportunities para kay Zach na to play that backline sniper, especially dun sa Miniter, no? On that A-long position. So, yun nga, I think there's a lot more options para dito sa MATTJESS, yun nga, even outside, even na sub-base. And also R7, no? Would you take your chances in sub-base sa series na to against itong MATTJESS? Feeling ko hindi, pare. Yeah, medyo mahirap talaga yun, pre. Like, could you imagine a map na nahirapan ang REA-7 up against Al Sovereign? Like, Al Sovereign really showed na they were still a formidable team. Like, ilang rounds din yung nakuha ng Al Sovereign dun, ha? And considering na REA-7 has a lot of players that really primed their way dito sa crossfire pagdating sa subbase, eh, no? Doon pa lang kay Jam, doon pa lang kay Charles, si JCD no mga panahon ng Gaon Gaming, kaya nga din nila i-prior tong mapa na to, no, but it was really fun. It was really tough para dito sa REA-7 na piliin talaga yung mapa na yun. Pero andito na nga tayo sa kauna natin laro, sneaky frag ng playoffs, best of 5 MATTJESS tsaka REA-7. Medyo matatagalan tayo dito mga boss, kaya samahan nyo kami dalawa kasi magiging madugutan laban na to. For sure. Especially knowing dalawang Cebuano teams to, and these are Cebuano teams that know each other a bit too well. Pero MATTJESS, long control para sa kanila dito. Short more of the priority para sa R7. So, gusto yata nila magulat sa start ng round dito, men. Ayun lang, nagulat si Ninkyu. First kill of the entire playoffs thanks to Jam. Jam peeking around the corner pero maybe a bit too aggressive para hindi niya naspatan na meron pa palang 3 players na nandito sa HM. Palagi na lang talaga, no, na merong control ng REA-7 dito lamang sa sa ES rather. No? Kasi gusto nga nilang i-pressure ang MATTJESS na i-force yung LA kasi mabilis na lang sila makakapag-rotate kagad doon sa may S eh. So if ever man REA-7 pwede nga nilang i-stack yun pero paisa-isa yung nila yung pasok nga nila doon. Dahil kay Jam, dahil kay JCD, hindi sila nakapag-swing kagad. Good punishment para sa MATTJESS, 4v3 na nga to. And I feel like inaantay na lang ng MATTJESS yung timing nila ng util para lusubin tong LA. Yeah, I think full expectation dito ng ng MATTJESS dito pa rin, no, at round number 1 was a full-on rush dito sa high mid, maybe more of that short position, no, pare, pero yun nga, waited around, plenty of time naman nung nag-iikot-ikot pa sila galing dito sa LA, so lot more map control than expected, pero yun lang, Rel spotted around the corner, Jason with the sniper, switched from the earlier fights, pero 3 players na nanggagaling dito sa LA, Pillar spotted, Charles with a nice shot. Pero Jason, 1 HP na nga. Zach, gonna have to open things up para sa kanyang bomb site. Pero si Ajax nakaabang na galing dito sa ilalim. And Jason na lang natitira in a 1v3. At mukhang hindi na siya makakalayo pa dito, men. 1-0 R7. Pretty calm defense galing sa kanila dito. At the same time, MATTJESS getting caught on some of these timings, man. You can definitely feel yung magandang adjustment nila sa mid-round, eh, no? No moment na nawala si JCD tsaka si Jam. Charles and Ajax just took the long route, eh, no? Simplehan na nga lang nila yung magiging approach nila dun sa mga laban na kukunin ng MATTJESS. Kasi at the end of the day, MATTJESS is the one to force. REA-7 just took the high ground. Wala na silang kinilos pa. Anticipated dun sa mga angles na very unpredictable pero nabasa dito kagad ng REA-7. Here comes another possible control ng REA-7 pero nagiging aggressive na nga MATTJESS papuntang BS. Jam and JCD, the duo, can they hold off 3 members? Pero si Ninkyu mawawala na nga, no? Jam with a swing pero mamamatay siya sa kamay ni Jason. Zach also getting a kill. MATTJESS ruling over the kill feed right now kasi nga sila ang nakakalamang dito with a 4v1. Jeffrox, what could you possibly do?
dito lamang sa may Stormy and Yaba with a beautiful swing. Ang laki ng bawi ng matches doon. Yun lang. They tried to run back yung short lane na nakita natin nung round number 1, no? Pero obviously, sila pa kayo nakot in that BS position. And yun lang. MATTJESS with an immediate return dito sa game natin. Long is gonna be the objective para sa kanila dito. Pero tamang control lang naman. Parang kanina pang ginagawa to ng MATTJESS, no? Tamang long control. Iwan natin either si Zac or si Rels. And maghanap tayo ng ibang opportunity sa ibang side ng mapa. Pero meron silang option na i-pressure yung short dito, no? Pero wala kasi sa posisyon nitong si Jam at si JCD to actually swing, or not swing, actually cross papunta nga dito sa metal box. So it's all on the short players, pare. Ayan, ito na yung one of the few fast-paced games na meron tayo between MATTJESS and REA-7 kasi two were very disciplined sa huli na nga nilang bato no? Pero Jason and JCD trading blows, and so far MATTJESS has been winning the trading game. Jam and Ajax nakakaramdam na nga ng pag-connect dito sa paggulo sa LA, at si Ajax nakapag-re-challenge pa dun lamang sa kalaban niya. Dalawang magdugo dito, no? Pero si Rels buong pa ang buhay niya. Ninkyu with a very huge swing dito lamang sa may stage. At patuloy ang pagpupush ng MATTJESS sa mga laban na medyo shaky para sa REA-7. All of the duels, MATTJESS, nakukuha nga nila. Yun nga, ganda ng flash na ni JCD galing sa LA, no, pare. You can throw a flash all the way from there into short, and ayun nga, you can get that setup going. And gusto ko yung cover doon ni Ninkyu in that mid-doors position kasi obviously, pag namamatay na yung teammates mo sa short, if you're that mid-door player, you're gonna try to get the trade back. So, really good coverages dito sa kanilang position itong MATTJESS. And ngayon, they're gonna decide to not take LA at all. Ngayon, gusto nilang umikot dito sa short. Maybe just place si Zac in this head glitch position, pare, and try and see if they can go LA this time. So parang binaliktad lang nila yung plano nila last time, pare. Sabi, no? Tama ba ako nakikita? Kasi Ninkyu, ginastos niya kagad lahat ng mga util niya, no? Para lang talaga i-fake out yung B-short. Not sure pero tingnan natin kung papadong nga ba itong LA push ito kasi may magandang cross para na nagaganap. Wow. Pero na-cancel out kagad ng MATTJESS. REA-7. What in the world happened, pre? Medyo nagagulo ata yung communication doon. Ba't at nakalampas ang MATTJESS sa sarili nga nilang ter. And so far, MATTJESS, mas nakukuha nga nilang yung mga magagandang kills dito. No, REA-7 wala pa rin bawi after that round number 1 win. Charles and Ajax needs to make a play of their own. Makikita niyo si Rels dito naman sa may balko, and Rels still wins the fight via the head glitch. Charles, medyo nasa kawalan ngayon. Uy, parang narinig niya yata dito si Yaba. And that could be the C4 also down. Kung di maspatan dito si Charles, Rels spotted sa mid, pero yun lang, there's gonna be another player dito sa mid doors. And that is a 3-2-1. And I like this innovation, man. Parang napaghahalata ang play of CF na yung nilalaro natin, no? MJ literally just reversed yung ginawa nila dun sa last round. Literally reverse A-split lang yung ginawa nila. Iniwan nila si Zac sa short and they went for the full takeover dito sa long. That is some very impressive CF, pare. And speaking of impressive, pare, Rels from the top of the tower, pare, takes out itong si Ajax. Yun ang isa sa mga unwritten rules na hindi mo pwedeng gawin talaga, no, sa stage. Pikan talaga agad kung sino yung nasa SS ng kalaban. Oh my goodness, pre. Pero kailangan din challenge ni Ajax yun, no? Kasi pwedeng pitasin yun ng R7 para, if ever man, hindi na magkakaroon ng split ng MJ. It's going to be a full-on 4-player commit. Pero hindi ko alam, pre, paano nagawa ni Rels yun considering na si Ajax yung may power position, eh. So maganda yung bantay ni Jam tsaka ni JCD dito. Pero may coverage din si Jeff Rocks dito lamang sa may LA. MATTJESS, pwede nga rin sila mag-converge dito lamang sa may mid at iwanang nakasmoke yung Dorby para makapasok Yun nga sila. lang. Pero magpapaulan dito si Yaba dito lamang sa may BS pre. At nakiklear na nga nila lahat ng angulo. JCD gusto mang laso at mananalo siya up against Rels. Nakakaramdam si Jace at kailangan niyang ilaban to. Si JCD tutumbang. MATTJESS reading off the map. Bukas na libro ang R7. Grabe naman yun. May nakita may early utility dito sa short tapos hindi nila pinush agad. Napabalik yung mga R7 players all the way down to spawn men. Sobrang natakot sila mag-hold ng pillars. And MJ just got the swing by for free, pare. Pero yun lang, Ajax, hindi magbibigay na basta ng libre-libre dito. Jeff Rocks will get itong si Yaba as well. Ninkyu will get Rels. Rels will get 2 as well. Yun lang. Naging 3 versus 2 pa nga Ninkyu. Rels duguan, Ajax. Nandito na sa may windows area natin. Can swing very, very soon if he can spot Jeff Rocks. Naglabas ng AK. Zac doesn't hear it. Ajax will get Ninkyu. Rels will go down as well. And what a round galing kay Ajax, pare.
Ang ginawa niyang walis tambo yung cold doon no? Very, very basic matches. Hindi nga nila nakuha yung C4 doon at nagulantang na lang sila kasi ang laki ng inisplit ng R7 para talaga ma-setup yung crossfire. It was very unpredictable kung saan pa pwesa dito si Jeff Rocks. Magulat-gulat ka na nga lang nung nakapasok nga siya dito ng bridge. All the way to slope ng RS, no? So, I feel like R7, dito na natin makikita yung tendencies nga nila na magalit talaga sa isa't isa at kunin yung mga aggressive positions. It's very crucial para kunin yon ng R7. Kasi nga they are very known para talaga lasunin yung mga kalaban nila, especially Jeff Rocks and JCD na kumuha muna ng playbook mula dito sa Gaon Gaming. At nakikita na nga natin yon in full effect over to that last round. Feeling ko lang matches, they just need to get the timing right. Ang laki kasi ng chip damage na nakukuha nila sa early game And yeah, the 1v1 default has been very effective. Flash dito sa short. No position's been taken yet para dito sa matches, pero Jeff Rocks kind of suspicious dito sa B-site. Is gonna decide na mag-metal box na lang siya dito, pero naghahanap din yata siya ng ankle for that long play. Zach, 3 smokes sa mid. Charles with the peek, yun lang. Wrong place, wrong time. Jam rin, medyo nahulog na dito. JCD will be right up next. Ajax, nalaglag na sa hagdan pare, men. Hindi na kinaya ang depensa ng R7. Grabe MJ, men. The slow setups. Usually, para I wouldn't say na sobrang bilis naman ang gameplay dito ng MJ, no? But this is a snail's pace, pare, kumpara sa nakasanayan natin. Di ko alam, pre, nung pindutan ng meron ng matches, pre, from the last Black Widow that we saw, hindi sila ganito ka-aggressive, pre, Lalong-lalo na nga rin si Yaba na madali yung nakokontrol niya dun sa, sa BS push. That's not very prevalent, pre, Hindi natin nakikita yun masyado, malasa kanila. Pero R7 really known for taking control dito lamang sa may ES, no? Pero matches, binibasic nga lang talaga nila yung mga fights dito, especially the util na binabato ni Ningyu tsaka ni Jason para makapag-open up sila ng space. So every time na may control ang R7, parang tinatanggalan lang talaga ng matches ng ganong kadali lang, Crossfire, smokes, yung mga duel dito lamang sa may door mid, ang bilis i-cancel ng matches So, it just goes to show na timing-wise, matches, nasa kanila yung laro ngayon, R7, parang inaantay lang nila kung ano yung magiging reaction ng MJ. Yun nga. R7 in a more of a counterplay position dito, no, with Jam standing at the spike dito ng truck. Tita ang kanyang paa doon. So it is up to Ajax at kay JCD. JCD needs to go all the way down sa stairs. Kung makita siya dito from that short position, that is a done deal para sa kanyang ulo. Pero speaking of done deal, Zach gonna be the first one down para sa kanyang team. Dalawang naka-approach na dito sa A site. Yaba up next, straight to the dome with the AWM. Pero Nintyu with the return, hindi nila i-check si Jam dito na nasa kanilang likod. Jason will get JCD. Pero Jam from behind will get one. Pero Nintyu aware of his presence but a bit too low to do anything about it, pare. 5-3, R7. Medyo nakakahabol lang ka dito sa Black Widow, pare. Sabi nga siyempre, kung laso na talaga para sa R7 no? At kinancel na kagad ni R7 yung narrative na mas malakas yung timing ng MJ. Hindi pre, si Jam talaga inantay niya yung pacing dito ng matches para i-scout out yung buong espasyo ng A, no? Pero hindi yung train man lang. So nakakapagtaka for matches. Very fundamental yun, pero nakalimutan nga ata nila paano maglaro ng basic crossfire. Ningyu, medyo matagal na laban, pero siya makakuha ng huling tawa doon. Pero lamang pa rin ang R7 pagdating sa mga tauhan dito, at MJ, hinaharap pa rin nga nila dito yung control dito lamang sa main mid kasi pwede nga silang mag-converge anytime soon. Jam, alanganin na yung buhay, literal na one hit na nga lang siya. JCD and Ajax may control pa dito lamang sa may LA. So it's very simple. Pag may kaguluhan dito lamang sa may B-site, hindi mo na magre-respo si JCD. Ang pinaka-pwede nga nilang gawin dito is mag-abang na lang sa RS. Pero tinan mo, MJ, dinadaan na lang talaga mga miyembro ng R7. And Ninkyu po made the way pa nga talaga. Grabe nga naman, Kobe Ninkyu. 34 HP. Makakapagtanim nga ba sila ng C4? JCD parating na nga ng water. Ajax nasa stage. Pero nagpapaula na nga ng util ngayon ang REA-7. 33 seconds. Medyo malayo pa ang R7. Pwede nila i-pick yung stage, pwede nila i-pick yung house. Kailangan nila mag-decide dito kung sino yung una nilang ipipick in this 2v2. Pressure is on. Para sa mga players inside of the site, Ajax will get one gamit ang kanyang Colt. Stuck sa metal box itong si Jason. Jason will get JCD. Ajax na lang natitira. 15 seconds left. Jason full HP. Ajax tumudugo na dito. Ulo ang gusto niyang kunin, pero yun lang katawan na nakuha dito ni Jason at nahulog na nga dito sa B-site. 6-3. MATTJESS with a 3-point lead dito sa first half natin as lilipat na sila sa GR side. And nakita naman natin yung statistics nila dito sa GR, pare.
Pinakita lang talaga nila pre, 60% win rate for a reason, no? Para dito sa matches, dito sa lamang sa GR side nga nila. And it was very dominating para din sa matches kung paano nga sila umatake, no? Lalong-lalo na nga dun sa 2v4 na nakuha nga nilang site. Napakaganda nga naman talaga. Like, no doubt about it. Wala na dapat ikadebate pa. Kailangan na magbubo ng REA-7 because the fallout continues dito lamang sa may second half. Ajax and Rails pinipikan yung isa't isa, no? Tinan mo naman yung tendencies ng dalawang sniper ng magkabilang kupunan na maging na magalit talaga sa isa't isa. Kasi nga they really want that control. Lalong-lalo na nga rin kung kailangan nila magbawas ng isa pang layer ng sniper kasi yung crossfire na pwede mong makuha dito lang sa may slide tsaka sa may Dorby. Laking bagay yun. Tamo, nagkatagpuan pa si Rels no? Pero tinadhana nga pa sila. Si Ajax hindi. Pero si Rels ang nakatakda. Zack nakabantay sa may S pero hindi mo na tatama yung isa. Sasala nga muna. Pero yung dawa doon pa paldo si Zack. Pumangatlo pa nga talaga nga dito si Zack. What a double. And Jason gets a follow-up over to Jeffrox. MATTJESS. Grabe ang gising nila sa araw na to. Grabe men, masarap ang kanilang ulam, masarap ang kanilang gising dito sa ating Black Widow. 7-3, a 4-point lead, plus possible momentum for the rest of the half dito. Jam not expecting itong si Nintyo, but Nintyo is actually the one getting caught off guard. Pero si Rels pala ang mahuhulog dito as well. Yaba around the corner, pwede na salbahin yung round na to with a 3K. That's 1, that's 2. Can it be the third para sa kanya dito? Pero hindi. JCT with the denial, Zack with the leg. Hindi pa tapos ang laban dito sa A site. Good shot galing kay Zack. JCT, known entity. Quick scope, hindi tatama. 1 versus 2. Jason 11 frag strong dito sa laruan natin. M4 in his hands. Nade lands in the face dito ni JCT. JCT will fall. That's a golden headshot pare. And a golden opportunity para kay Jason na i-clutch yung laro na to. Possibly an 8-3. Possibly momentum buried para dito sa R7. Pero si Ajax pala makakakuha. Grabe men ang back and forth na dalawang top fraggers natin men. Tingnan mo naman yung challenge to ni Jason no? Ang laki ng kumpiyansa niya doon. Sige, talagang iswingan ko yung AWM user ng R7. Si Ajax na solid nga talaga yung outing niya ngayon dito sa Black Widow. Pre, 12-8. The contribution is just amazing para sa R7. Yung full-on effort dito for an underperforming Jeffrox na binubuhat na nga ngayon ni Ajax para talaga maitawid na lang second half na to. Ang laking bagay ng confidence na meron dito si Ajax para talaga yung mga ibang kakampi niya sumunod din. Spark plug kumbaga pre. Pero MATTJESS, they're taking it easy. Para sa kanila, no, every fight, kaya nga nilang kunin. From the first half momentum na nakuha nga nila, nililipat lang nila dito sa kabilang banda. And hopefully, MATTJESS, they could take whatever they can. At tulad nga dito, binombahan nga nila kagad dito si Jason. Hindi nila nakuha yung magandang crossfire. Pero Ninkyu, bago nga talaga pumunta dito sa lupa, makakuha muna nga siya ng dalawa dito. Huge para sa MATTJESS para maging tabla yung laban. Si Zack nakakaramdam. Naka-AWM, Jason hindi makakross dun sa may Dorby pre. Jason nakabantay sa metal box. Si Jason yung crucial dito kung paano hindi makakapasok ang REA-7 sa site. Uy, di nila alam. Di pa nila check dito yung metal box. Pero JCT, maybe revealing a bit too early dito pare. And yun lang, Jeffrox with the check on the metal box player. Last two players left alive para dito sa MATTJESS. Ano yung decide nila dito? JCD on 1 HP. Ajax and Jeffrox still pretty healthy dito sa laruan natin. 3 players, or actually 2 players inside of the site. Merong naglalaro ng door at Waters dito. Gonna be a lot to clear for the MATTJESS squad. First player down para sa kanila. Yaba. Triple pick by R7, making sure na makukuha nila yung round na yun. 5-7, R7, hold up. Second half magic para sa kanila dito pare. Para kanina lang MATTJESS yung kumakancel ng mga crossfire pero R7 na yung gumagawa ng ganong klaseng game style ngayon. Every time na papwesto si Zack or even si Jason dito lang sa may slide, parang nakaka-cross ng madalian ng R7 mula door mid all the way to B site. So, R7, di ko alam kung anong anting-anting gamit nga nila dito. No? I feel like it's just the confidence boosted all over para sa R7. Medyo halata ka doon, Rels ha. Kalmahan mo lang boss. Mag-iingat ka sa mga binabato mo. Kailangan naman i-check yung PC mo. Paano tumama yun? Jeffrox trying to do well at mananalo nga siya dito up against Ninkyu. And now, Jeffrox, the lone member standing para sa R7. Napigilan nga kagad ng takbo dito ang REA-7 as MATTJESS. Ang laki na magiging bawi nga nila dito para ma-push ulit sa tatlo ang kalamangan. MATTJESS, foundation round para sa kanila para papuntang set point. Ayun nga, 8 is the score dito na MATTJESS pare. One more and that is
the ropes para dito sa ating R7 na squad. MJ, let's see kung kaya na lang tapusin to, men. I mean, so far, pretty bad games galing dito kay Charles at kay JCD, man. Not hitting as hard as you can, pero yung pinaka malaking surprise dito, pare, Jeff Rocks being 7-9. Has to be itong si Ajax leading the charge para sa kanyang team. But here we go, A-side take para sa R7. Who is gonna go down first? Between them and itong si Zach. Zach spotting metal box player, Charles down. Ninkyu on the underside dito ng RS. Di pa naman nakuha dito yung A-site. Ajax through the smoke getting itong si Zach, and that's a clean shot galing kay Jam. 2 turns into 1 para dito sa MJ real quick. Yaba na lang natitira in this short position. And what can he do realistically, pare? Dalawang nakabantay dito sa short. It has to be a double headshot. Jam spotted dito sa ilalim pero i-wallbang na lang with the better weapon. 6-8. R7, di pa nagpapatalo dito sa ating Black Widow map. Pare, feeling ko nararamdaman nila. May chance pa to. R7, kapit sa patalim no? Purong 50-50 yung mga entries nila na kahit delikado no? Bantay sa may train, bantay sa may short. Walang-wala yan para sa mga flashes na binabato para kay Ajax no? Very nice para sa R7 na meron mga silang laban dito no? Hindi sila nagpapabaya sa mga pwesto nila. From Jeff Rocks kanina na 3-8, 7-9 na nga siya no, with 5 kills going to the headshot department. Jeff Rocks nabubuhay na ng dugo dito lamang sa may second half at lalo pang bumubuti ang kalagayan dito ni Ajax, especially Jam na nagiging layer pa ng offense para sa R7 na kahit nga nagugulantang ang matches pagdating sa opensa, merong gulat factor pa rin dito si Jam na grabe no, may pangatlong swing pa pala or second swing. So very important dito si Jam para sa mga post plan nga nila. So, habang tumatagal R7, nahanap nga nila yung mga magagandang plays dito. Whereas MATTJESS just rely on the early picks dito ni Zach or even si Rels. So, they're waiting for that opportunity. Kailangan lang ang kumilis ngayon ng MATTJESS. Uy, Jason, maybe getting a bit too frisky, pare. Tatlo yung nakita na dito sa short. I think Ninkyu, you should back off, man. Pero nade gonna be sent. Yaba though, free cross para sa kanila dito. Walang nakapansin dito sa MATTJESS na squad. Pero MATTJESS will lose another player dito para Yaba. It has to be you taking out itong tatlong players. JCD spotted sa short. Pero he only gets one unfortunately. So it has to be a highlight play from one of the snipers dito na MATTJESS in order to turn the tides. That's a good first shot. Galing dito kay Rels. Jeff Rock's gonna go down. Pero Rels, can he hit the second one? Uy, nakaalis pa nga dito sa site. Pero alam niya, dalawang na nakadaan dito sa A-site. Good quick scope dito kay Jam. Turns into a 2v2 somehow. Pero meron din magagaling dito sa long Zach. From behind dito ni Charles. Ajax couldn't get the cover. Couldn't get the shot. 2 snipers against 1. Zach, nasa triple box. Rels nandito sa loob ng bintana. Zach spotted. Quick scope not gonna hit. Ajax pulling out the sniper. Rinig yun dito ni Zach. Zach knowing his location, missing another shot. Rels palapit ng palapit dito. Pero Ajax hitting that one. 13 seconds left. Sniper versus sniper. Pero yung pala, hindi na kailangan ng right click dito ni Zach. The no scope hits anyways. 9-6. MATTJESS on match point, pare. Man, REA-7, mali yung baryang na ibato nga nila, tinaya nila, pre. Grabe nga naman, REA-7 with a risky 50-50 dun lamang sa may A-site, pre. Lalo-lalo na nga rin, no, nung binoba nga kagad ng matches yung opensa dito. Feeling ko, di na lang nakakilos talaga ng gusto ang REA-7 at tinan mo naman Ninkyu, gawa sa yellow yung ugat niya, pre, ha. What a ballsy push dun lamang sa may ES, pre, ha. Not the usual place para sa matches. Pero so far, REA-7, hindi nga nila in-expect yun. At buhay ni Charles yung naging kapalit. Nga, mapapasniper na lang dito si Ninkyu. Rel's gonna decide to go on the AK-47. Not too bad on that weapon at all dito, pare. Pero Yaba, not yet spotted dito sa Walter's position. But there is a bit of suspicion dito sa short. Jason, first frag, second frag, down third! Para kay Jason, the gatekeeper ng short. Last player left alive is gonna be Ajax. Half HP already dahil sa bala at sa grenade. Ajax, feeling ko. Ajax. This is gonna take quite the effort galing sa kanya, men. Jason spotted sa mid, pero yun lang. Pupusta yata dito ni Ninkyu. Ninkyu with the Colt will get the better of Ajax, pare. 10-6. MATTJESS take their map pick of Black Widow, pare. Very good para sa MATTJESS, no, pre. It definitely felt like a different MATTJESS ang nakita natin dito sa mapa na to, no. From the past few times na tinalo sila ng Sunday Shrooms or even Heroics dito sa klaseng mapa na medyo nahirapan ang MATTJESS.
lalo ng REA-7 pre, no? Matches just delivered a very different play of performance na feeling ko hindi preparado nga naman talaga ang REA-7 doon, knowing na a lot of risks were thrown out in the wind dito para sa REA-7 na it resulted to sabihin nating even distribution ng mga round wins. Pero itong matches methodical talaga, binagalan nga nila ng konti, maging aggressive sila dun sa mga mid round at hinayaan nga nila dito si Zac na mag-shine ulit at si Jason just really showing no sa mga dati niyang kakampi na grabe pre, ako pa rin talaga yung marunong pumaslang sa mga nakakilala sa inyo, no? So Jason definitely showed that second half para doon sa matches na feeling ko malaking bagay at malaking factor kung paano hindi nakaka-entry ang REA-7. Yeah, time and time again nakikita ka natin dito si MATTJESS just fall dito sa depensa. Granted may mga times na nakakapasok na talaga dito. I think R7's strength is just forcing their way in, papasok sa mga sites via their fights. And para naman sa MATTJESS node, it felt a lot more intentional yung kanilang gameplay today pare. A lot more, paano ba sabihin to? A lot more assertive siguro pwede nga natin tawagin, pero not too fast compared to sa nakikita natin as per usual. Para naman sa R7, no, it's the usual stuff para sa kanila dito. I mean, it's the same aggression, same shots para sa kanila. And I feel like this is a result nga dito sa Salvatore ng us being in playoffs. I feel like itong MATTJESS really does want that redemption dito sa play-ins nga natin, no, fully knowing na ayun nga, play-ins are up in the air, man, especially sa mga balita na naririnig natin behind the scenes. So yun nga, there is a shot para dito sa MJ. R7 though, not yet out of the water pare, pero losing Black Widows definitely gonna hurt para sa kanila considering na, ayun nga, that is the map where, a lot more pubby na playstyle mas nako-complement yung mapa na yun. Pero, ayun nga man, MJ, pinagalan, punishing what needs to be punished para dito sa R7 and yun nga, wala na sila nagawa at that point. Yeah, for a next map like Ankara, feeling ko dito na mag-shine ng REA-7 kung ano nga man gustong galit na lang ipakita dito. Kailangan lang nilang terdohan ng magandang util nga naman talaga. Alamin lang nila yung lineups ng Room A. Pampigil dun lang sa may akyatan, especially dun sa mga high mid na kukunin ni Ajax tsaka dito ni Zac, no? Kasi usually dun talaga magkakaalitan yung mga snipers, yung hotel, yung high mid, or even any bouts dito lamang sa may CA. So lahat ng yun kailangan lang talaga kubrahin ng REA-7. So kumbaga Dean's List lang. Iwasan lang talaga nila dito yung mga 50-50. Hayaan nga nilang yung matches yung mag-force ng play kasi isa sa mga teams dito sa Impact is MATTJESS na palagi sila yung nagpupumilit no? Kahit sila dito yung global risk. REA-7 malakas naman yung bawi nila dito lang sa may second half, pero hindi na nga lang nila nakuha yung success kasi nga feeling ko masyado nag-overstep talaga si Charles or even si JCD pagdating sa mga duels na time and time again, Yaba and Ninkyu, mas malakas na talaga yung kumpiyansa nila and the prowess is just too strong for me. Yeah. So Ankara, nakuha nga to ng MATTJESS nung nakaraan, kaya nga ba nilang kunin ulit to sa isang mahalagang laban pa. REA-7, kailangan namin kayo bumalik sa laro pre. Yeah, I mean to be fair, no, it's the more individualistic na gameplay rin dito ng R7. I think obvious naman MATTJESS has kind of practiced in the week prior no ng kanilang mga sets dito and their spacing is perfect. Yung trading nila is perfect here. Nakukot lang sila sa mga timings from time to time just like this galing kay Ajax. But then kung dito nga na-catch yung early timing dito ng MATTJESS and you just allow them to play the 5v5 dito sa round, they're probably gonna have the better setup. So, para naman sa R7, yun nga, I think they can still keep that exact same style na kumukuha pa rin sila ng mga opening frags dito. But still, they're gonna need to be a lot faster pagdating sa kanilang mga reactions no, sa pinanggagawa dito ng MATTJESS, pare. Yeah. They definitely need to show a lot more prowess no para sa R7 kasi nga hindi lang tayo dapat na maalalay talaga sa isang department no, that being the sniper. Ajax from the first two halves nakita natin malakas nga naman talaga yung pinakita niyang output no. Pero Jeffrox feeling ko medyo late na nga siya nakarating dito sa usapan na kung saan kada kill niya is mahalaga para dito sa MATTJESS. Nagkaroon tayo ng glimpse. Malakas talaga ang MATTJESS every post plant, every mid round duel dito sa may mid. Sa lahat ng bagay talaga, hindi ko alam paano binibasic ng MATTJESS to no? I feel like kada oras nga naman talaga naiisip nila yung mga gantong klaseng scenario no. I think it's a matter of MATTJESS just knowing REA-7's game style way back in the day nga naman talaga no. So malaking factor to kung parang hindi nakabawi sa second kasi gaya nga ng sabi ko kanina pre, bukas na libro ang REA-7 para sa MJ at ito nga ang ating set summary na kung saan wala nang iba kundi si Jason ang namuno ng ating KDA pati nga kills per round.
Yeah, 1.60 KD pare, 1 kill per round. This is pretty insane para sa rifler, no? And 12 AP, I mean, massive performance galing kay Jason at kay Ninkyu especially. No? I'm actually pretty happy na nag-perform dito si Ninkyu considering, you know, he's one of the more greener na players dito sa ating CFSPH Impact. But then, ayun nga, no, that second season para sa kanya has really been boding well para nga dito sa ating former MJB na player. Rels and Zach doing exactly what they need to do. Si Yaba naman didn't have to do much. He could have just sat back siguro and watched. But ayun nga, that downturn of a performance galing dito kay Jeff Rocks pare, and especially galing dito kay Charles, really hurt yung chances ng R7 sa mapa na to. But the set MVP, the man who gave them the most trouble pare, is Jason. 1KR, 1.60 KD, 0.12 or 0.12, 12 AP to 0.38 HNK. It's not an eye-popping performance pare, but it is a annoying performance para sa R7 either way. Pre, bigla ko na lang na-miss bigla yung MJB, no? Sila talaga yung nagpaliyab talaga ng buong impactful last year at gusto ko ulit makakita ng ganung klaseng gameplay. Pero nagkakaroon tayo ng unting similarities dito, no? Kasi dalang-dala ngayon ni Ninkyu yung kaguluhan ng that is MATTJESS Blue from last impactful last year ng 2024, no? Ninkyu yung impactful frags niya all throughout the second half, damang-dama mga talaga, no? It's not just Jason getting the triple kills, it was also Ninkyu. Pero yung influence ni Jason being able to scout out as the second swing or even the third swing para talaga mapigilan yung mga entries dito, no? From short or even sa stage. Man, it was really, really nice na finally Jason is now stepping into the spotlight, eh, no? Kasi from the past few days, Yaba or even Yaba or even Zach talagang namumuno. Pero Jason, maganda, no? Parang nakakita tayo ng rondo dito. Pero para sa ating second game, pre, teka lang muna, mga ka-cross pare. Kailangan muna natin mamahinga muna panandalian kasi bago tayo bumiyahe ng Ankara, kailangan muna natin magtawag ng short break. Ako nga pala si Salvatore, siya nga pala si Sticky Frog. Ito nga pala ang PH Impact Playoffs. Magbabalik kami after this break. Welcome back! Kayo pa rin ay nakatutok dito lamang sa CFSPH Impact Playoffs na kung saan nakaunang dugo na nga ang matches up against REA-7 1-0. Papunta na nga tayo sa Ankara mga kaibigan at bakila pre, malayo-layo yung biyahe to pre kasi feeling ko ito yung mapa na makukuha pa rin ng matches pero REA-7 may laban sila dito eh. Feeling ko lang talaga kailangan nilang taasan pa yung confidence nila. Tignan natin men kasi Ankara is also one of those maps na MATTJESS is also very, very good on. Yeah. Yung obvious double sniper setup galing dito kay Zach at kay Rels, you know, Ninkyu, after yun nga, whatever they did sa Ankara last year, baka malay mo magawa nga nila this year as well. So, Jason, paano naman kay Jason? I think he's gonna be fine. Yung prior versions naman ng kanyang mga teams also play itong mapa na to. Para naman sa R7, man, Jeff Rocks always has a good Ankara game. Of course. That is a guarantee, pare. So, if hindi niya mapakita yung ginawa niya dito sa map number 1, that's gonna be great para sa kanya dito. Yun nga, if he frags out, of course, itong si Ajax is already having the hot hand early no, dito sa laruan natin. So, that could be a big factor para dito sa R7. Yeah, so there's still a chance here for REA-7 to make ends sa kanilang lackluster Black Widow eh, no? Kasi medyo masakit para sa damdamin nga nila no, na every duel is just a loss para sa kanila, no. So lalo na si Ajax na kahit paano lumaban nga naman talaga, nakakuha ng magandang timing lang si Jeff Rocks, no. But in order to seal around para talaga tapusin nga nila, medyo nagiging shaky para dito sa REA-7. Pero one thing's for sure, isa to sa mga mapa na feeling ko nga naman na kayang-kaya kunin to ng mga GR pagdating sa mga retake kasi every time na may blacklist kang makikita na e-entry, agresibo nga naman talaga at hindi na aatras pa yan papuntang room or even sa stairs. Lahat ng yan gustong kunin ng blacklist at kung gusto ngayon bumawi ng REA-7 na ipakita nga nila talaga yung pub style gameplay nga nila na may pagka-aggressive but at the same time medyo may mga layer no, na unti-unti nga nila yung LA dito or even the fights na kukunin nga nila sa mid kasi Ajax and Zach is going to be revolutionary pre na maski yung kill feed nga naman talaga mananawa kasi puro pangalan nila yung makikita. Ayun nga. That is the expectation para dito sa MATTJESS in all honesty, no? Considering na medyo mabagal pa yung kanilang laruan dito, men, na nagagaling dito sa Black Widow. And they can easily transfer it in a map kagaya nga ng Ankara dito para as we do get started. MATTJESS dito sa ating GR side, BL side para dito sa ating R7 squad. And let's see where the snipers are positioned para it seems like TB para dito kay Zach and it is the A side para dito kay Rels. And this is R7 na malakas ang confidence nila pre pagdating sa pag-aatake, no? At ito ang field day dito ni Jeff Rocks pati ni Charles.
na magpaliyab ng at para bumawi si Rails, nakakaiba yung pwesto dito Nako at po. makakuha siya ng dalawa. Si Yaba nakaabang lang sa may EA, lahat ng pumasok tumumba sa kamay ni Yaba pati ni Rails. Si Rails dito ang unang tutumba para dito sa MATTJESS sa pagbantay niya ng room, pero JCD makakakit na nga ng stairs dito at si JCD sa likod ng smoke, makakrossfire siya ni Yaba papunta ng exit, akala niya ata makakalampas siya. MATTJESS played it fairly simple, pre, no? Pag may kalaban, barilan talaga. Yeah, for sure. But at the same time, medyo mabilis yung pag-swing dito from that Vents position. No? Obviously, if you're the first Vents player, ano una mong titignan? Which is itong room and the right corner dito ng ating, ng ating EA. And, yun nga, unfortunately, di sila tumingin sa taas na meron palang Spider-Man doon with an AK-47, aka itong si Rels. So, unfortunate happenings. At the same time, Ajax should have swung earlier dito sa EA, pare. There's a lot of things na R7 could have done right around na yun, but you know, it's a small things, pare. In small bit of timings that went very wrong, pare. Yeah. Yeah, feeling ko nga naman nagkulangan lang sa flashes ang REA-7 dun. At wala silang line-up no? Kasi pwede mong i-blind yung top A at the same time pati yung pati yung stairs mismo eh. So, I feel like R7, yung confidence nga nila, okay naman, pero hindi naman sa gantong klaseng bagay na makakalimutan nga nila yung fundamental. That being the flash. Wag na wag sana sila magiging pabaya sa mga place na nakilala sila dito sa mapan to. And hopefully malaki yung magiging bawi nga nila, no? Wala masyadong movement para sa MATTJESS. Inuunti-unti nga lang ng REA-7 tong bypass. Para kung if ever man na may makita silang kalaban dito, mabilis lang sila makakapag-rotate ng hotel all the way dito lamang sa may LA to go for that fake out. But for REA-7, all I know, malakas sila mag-commit. Oh, pero Ninkyu, round the corner, off angle para sa kanya dito, gets caught immediately in that B site. Pero meron pa naman tao na nasa loob ng hotel, and that could be Jason. Zach getting itong si Charles, pero Yaba will get itong si Ajax. HM positioning gone. B site still wide open para sa R7 thanks to Jeff Rocks. Get itong si Jason, 2 versus 3. Actually, 3 versus 3. 2 players on barely any HP para at kasama na dun si Jeff Rocks. Jeff Rocks trying to get back from that position. Yaba will go down, 2 versus 3. Meron pang dalawang players na nasa loob ng high mid. 38 seconds left on the clock thanks to the C4. Pero dalawang sniper Zach Rels, 2 shots could make all the difference para sa 2v3 na to. Pero mapapaikot na lang si Rels. Zach around the corner, hindi niya naspatan yung nasa loob ng bato. At Rels will tap walk his way back from that second mid position. Meron na siyang AK, but he won't get to shoot it, pare. 1-1, R7. Successful hotel control at the same time, Ninkyu. You need to calm the hell down, man. Like, you stop jumping around dito sa V-side kasi dahil nga dun, man, he missed that very slight timing. Ikaw ang bayani, Jeff Rocks. Bakit nabuhay pa ng susunod na araw ang REA-7 doon? Nice lurk play actually, no, from HE. Kasi feeling ko kung mawawala agad si Jeff Rocks doon, natadali siya ni Yaba. Hindi ko lang sure kung ano ang magiging kalagyan ng R7 doon. Feeling ko mahirap yung pag-take ng site nila doon no? Pero yung confidence umusbong para sa R7 kasi nga napigilan nga nila dito yung pag-pick mula sa RS ng MATTJESS. And every time na may movement nga naman talaga from the 2 snipers, ang galing na napigilan nga dito ni Ajax at ni JCD. Yung temptation kumbaga na i-challenge na nga lang. So, this is now R7 that's waiting on the site na lumaban na nga lang instead of the early bounce. Oh, Yaba, what a spam! Si Jam, grabe nga naman, tumatagas na yung dugo sa tagiliran niya, pre. At kailangan na mag-ingat ngayon ng R7 kasi purong mga chip damage yung natatanggap nila dito sa pag-aabang pa lang ng LH at saka sa pag-uubos ng util. Yeah, spamming dito sa top A. Will get those tracers going para EA. Another tag dito kay JCD. Yaba round the corner, spotting itong si Charles. But Charles will get the headshot on Yaba instead. Rel sa loob ng A site. Will get taken out immediately. Pero meron na paparating dito ng top A. Ninkyu gets one. Can he get Jammaz? Or Jam is gonna go down. Pero Jeff Rocks will get Ninkyu. Nako po. Isa-isa na silang pumapasok dito sa top A. Jeff Rocks will get Zach. Jason will try to get the second one. Pero JCD will spot him inside of the smoke. 2-1 para dito sa R7, pare. MATTJESS having a hard time these past 2 rounds para magdepensa lang dito. But at the same time, man, I mean, nababawasan naman nila yung R7. They're doing so many things right. Pero pagdating naman dun sa execute ng R7, hindi nila mapigilan. Di ko lang sure kung bakit hindi nagko-crossfire si MATTJESS no? Walang naghahawak ng vents pati ng EA. Kasi those are 2
2 entry points na pwedeng kunin ng R7 anytime. So, dapat lang talaga na may isang nagbabantay. Yun Pero lang. lahat nasa tapi, no? And di ko lang alam, matches, wala kayo sa mga site. Ang lalim dito ni Reds tsaka ni Zach, nasa LA na nga sila. Pero papunta pa lang sila ng CA para matulungan dito yung mga namayapang isang miyembro ng MATTJESS, Ninkyu, just holding it down. Pero nagulat na nga lang siya na tatlo yung nakasalubong niya. Reds nagulat din dito lamang sa may mid. Yaba with the challenge dun lamang kay Jeffrox. Purong kaguluhan lang as REA-7 walks. Pero may mga namamatay kagad pag may mga nakikita nga sila. Zach, what a shot kay Ajax, pre. Yung bala dun, grabe naman talaga yung binyahe nun, no? What a shot. And now, MATTJESS, can they play this out really smartly? Kasi nga, it's all about the timing para sa MATTJESS. I'm surprised na hindi pa nila in-execute off of that lurk kala kay Jeffrox. May kaguluhan na nangyayari sa bid. Obviously, HM player mapapatingin dun eh. So, unfortunate timing para sa R7. Maybe didn't have enough information dito sa loob ng B site in order to further that execute. Pero mid naman ang kanilang pakay dito. Nope, it's actually the A site. Earlier was taken dito na MATTJESS. So, Zach will get that position sa loob ng CA, but he's also worried about that high mid position. Pero Zach, round the corner, spotting si Jam, good flick, spotting rin yung ulo dito ni Charles on that 5-box position. JCT is right up next on the menu, pare. That's a 3-piece galing kay Zach. 2-2. What a position to be in that 3v3, pare. For a total of 4 kills para kay Zach sa isang round na yun, no? With 1 duel up against Ajax, yung calm aim na pinakita rin dito dun sa 1v3 na pinakita niya nga, no? It's definitely fundamental para kay Zach. Lahat ng bala dumaloy mula north hanggang south. And Zach, despite fully blinded, this man is still challenging Yellow. Buti na nga lang may kasama siya dito. Yapa swinging and Jensen also spraying. R7 umaatras na nga pero wala na nga silang mapuntahan pa. Ubus na ang lubang matatakbuhan nila, pre. MATTJESS ang laki ng binawi, pre. 2 rounds straight to force a 1-round lead. Yun lang, pre, si Ninkyu, sinabi niya, teka lang, this feels familiar, pare. This LA push that we're doing right now, I know it, it's muscle memory, pero si Zach pala yung nakakuha ng mga kills dito. Zach, can he keep on going? Nakuha na kasi Jam dito, Charles. Rest of the squad is gonna try to occupy itong TB, but a good shot galing kay Jeffrox will take down Yaba. Second swing, galing kay Ninkyu, taking out itong si Jeffrox. Can't take out itong si Charles, and that he does. JCD, right up next si Jason na dito na sa bato, pero hindi na kailangan ng tulong dito ni Ninkyu. Nakakuha na nga ng isa pa. Ajax na lang natitira. M4A1 CFS sa kanyang kamay. Pero makuha niya pa dito si Zach. Sniper down. Biggest problem para sa MJ. Wala na. Pero Ajax, meron pa siyang 3 problema na nasa kanyang harap. Pero hindi niya masisolve yan. 4-2. MATTJESS. 2-point lead instantly, pare. Parang nag-shift ng gears tayo dito sa laruan. Men, nahanap na MATTJESS no, na, teka lang, no? Sige nga, i-push na lang natin tong LA kasi hindi naman kinukuha palagi ng REA-7. Mag-early info nga sila, pero abang lang sa boxes, tas wala naman nagtatunnel. So, basic lang yun na may mag-double swing para sa MATTJESS at gagawin nga nila ulit yun. Andito na si Zach, andito na si Yaba, and Zach inaantay lang mawala yung bulag sa mga mata niya para umiswing, para may mapas lang na naman. And Zach, another one! Oh my God, Zach! Pinagsusuntok, pinagsisipa lahat ng mga nakikita niya, pre. Walang kamodo-modo maglaro ng crossbar ngayon si Zach. What a swing all over to LA. Jeffrox, saan ka na pupunta? 6 feet under, sabi ng MATTJESS. My goodness, pre. This man cannot be stopped, cannot be moved, cannot be rocked. MATTJESS, magpasalamat kayo kay Zach. Yun lang, Zach. I mean, the spawn is pretty bad for him dito sa round na to, so he's gonna decide to go on that B site. Grabe naman yun. Yung strategy ng MATTJESS, si Zach papatay ng 3, tapos lilinisin na lang ng the rest of the squad, pare. And it seems like it worked for the past 3 rounds, and let's see if it can work for another one, but a different position naman this time. Yaba, getting a bit frisky dito sa ating mid position, is gonna stay within the confines ng CA. Pero MATTJESS, no, recognizing na medyo tahimik dito R7, mapapastay back din sila, men. Sabi, no? Parang nung 2010 Kobe, magsitabi lang kayo lahat, ako nagagawa ng play. Kasi hindi niya na tinawag si Yaba para mag-swing pa ng pangalawa, no? Nung namatay lang sa pangatlong bout si Zach, tsaka lang nag-swing si Yaba, no? So, despite the timing, that's really off para sa MATTJESS. Then, REA-7, hindi nga nila nakuha yung no? Yung round na yun kasi feeling ko yung threat talaga na meron si Zach dito sa mga radar ng R7 ngayon, masyado nang malaki.
kailangan na mag-ingat sila sa paglalakad dito, no? Jason swinging, grabe nga naman. Every time MATTJESS swings, may namamatay kagad nang wala man lang magandang bawi para sa R7. What is happening sa opisina ngayon ng R7? Pero magandang bawi wala kay Jeffrox na parang nababawi din kagad ngayon ng MJ. As it's now a 2v1, Jeffrox sa duguan. 54 on the clock. Yung C4 napakalayo pa sa braso niya. Kailangan niya pang i-challenge muna si Ninkyu bago niya makuha yung control na to. Ganda ng angle dito ni Ninkyu and that's their position. Pwede siya umakyat para makita dito yung HM. Pero Jeffrox in a 1 versus 2. Ninkyu yata playing it extra careful, fully knowing yung capability ng ating last R7 na player. Pero batteries closer and closer. Jeffrox checking the corner. Pero yun lang. 6 and 2. MATTJESS with a clean opener thanks to Jason dito pare. Gulat ako doon, R7 notes. Halos 4 sila nandun sa TV men. Wala nakatingin doon sa entrance. Sabi mo kanina pre, Jeffrox with an Ankara performance, nakikita nga natin ngayon. But the teammate says otherwise. Ajax not really doing a fantastic job na kalabanin talaga si Zac or even si Rels dito, na feeling ko nga isa sa mga magiging susi ng R7 kung bakit magiging tabla yung mga rounds at tatrabahuhin nga talaga ng MJ yung mga panalo nila dito. But MJ has been just cruising no? Napaka-basic para sa kanila. Na every time na MJ walks, someone dies. Jeffrox with a good effort dun lamang sa may akyatan natin. At inuunti-unti nga nila yung control dito lamang sa may high mid, pero wala namang movement para dun sa dalawang nakabantay dito lamang sa may LA. Walang nagpupush dito lang sa may CA pre. So, anytime, MATTJESS could just force out a possible play para ma-sandwich yung mga miyembro dito. Pero, i-challenge ata nila yung B control. Ajax nag-swing and Ajax wants that smoke mula dito kay Ninkyu, pero hindi talaga pre. Wala talaga nakukuhang kills ang R7 sa mga mid-round. Kailangan nga nilang bumawi. Timingan pa dun si Ajax as soon as he backed off and faced the other way pare. The push did come. Pero Jeffrox with his patented second mid positioning dito pare on the Ankara map could make all the difference para dito sa R7. Pero R7 deciding gusto namin mag-tunnel B dito. Dalawang tao nasa loob pa na B-site. Medyo malayo ang position dito ni Zac, but it still can be very effective. Ninkyu trying to investigate dito sa TP, pero siya pa kayo mahuhulog dito. Now it is a 3 versus 4. Zac with the flash. Wala namang gagaling na second mid, so it's a straight up push on that B-site, pero mapapabalik dahil sa flash na yun ang buong R7. All 4 players na bulag, men. And hindi sila makapasok. Puti lang inakikita nila dito, pare. Sabi nga naman, papuntang langit na and oh my goodness, pre! What is happening? Wow. Grabe naman, MATTJESS, kamuntigan na kayo doon. REA-7 held off the site. Wala nang hindi na nga na kailangan patakbuhin pa yung oras dito. Talagang R7 na mismo yung gumawa ng dahilan para labanan ang MATTJESS rather. And MATTJESS, now with their signature attacking side dito lamang sa may Ankara pre, na kung saan talagang magpapalab sila sa mga angulo dito. 2-2-1 setup. Sending off Jason dito lang sa may akyatan. Fighting off Ajax. Grabe nga naman. Nakuha nga nila kagad dito yung stairs dito lang sa may high mid pre. Medyo magugulantang si JCD at si Jeffrox. Unang laban kay JCD. Tatlo kagad yung nakita niya. At si Rels pinasok yung sinuli dun sa may karayong with a beautiful shot dun kay Jeffrox. Quickly like that, MATTJESS nakuha nila yung control sa may RS at REA-7. Naghahanap na nga sila ng gamit dito pa uwi. Pre, my goodness, Ajax pababa dito lamang sa may second mid. At bigla na lang siyang dinakdakan ni Zac. And it's now just up to Charles, who's very much on the chopping block ngayon. At Charles, kinakalaban niya pa rin yung mga demonyo dito lamang sa may RS. Si Zac, pa-rotate na nga, bulag na bulag. Tanggal muna ng puti sa mata. And ayun na nga, MJ, 7-3. Just pushing it over at pinapunish lang talaga nila ang R7. Yeah, I mean, this is just MATTJESS on full control dito sa mapa natin. Instantly getting CA control, no pare? Well, hindi man lang nilabanan dito na R7 yung position na yun, especially knowing how important it is. Pero Jason, around the corner, big door is his position. Entire other teams on the other side of the map. Jason spotted and wala ng tao dito sa B-side. Mapapa-rotate sila agad. Pabalik dito sa A, pero mag-execute na ba ang MATTJESS dito? Flashes are gonna start to fly. Smokes are gonna start to fly on the A site as well. Pero akala yata dito na R7 na fake to. Yaba, first one down. Second one down. Good shots galing dito kay Ajax. Pero Ninkyu, around the corner, could be the difference maker para sa kanyang team. Pero Jeffrox will get him. Zac na lang natitira on the AWM.
I mean, 1 versus 5 would be a good highlight if ever magawa niya nga to. That's the one. Teka lang ha. That's true. Teka lang, Zach. Now it's a 3 versus 1. Becomes interesting. Pero si Charles nilikoran na lang. Tinigil na yung highlight play pare habang di pa nagsisimula. 7 and 4. R7 nandito pa din. Buti may communication doon ng R7 na tatlo na lang talaga yung pumik doon, no? Isa sa tunnel, isa sa may EA, tapos si Charles, inaantay na lang yung lurk. Pero grabe yung pag-hold off doon ni Zach, no? Kamundi ka na, nakumbinsin mo na akong pwede mo ng i-1v5 yun, eh. Kung mainit lang talaga yung braso mo doon, pero, matches, tatagal pa yung laban nila dito as R7 trying to do their best para mahirapan pa ang matches ng tuluyan dito sa pag-hold off ng mga angle and especially entering it down. So, kalmado kolekto muna para sa R7 kasi nga anytime soon matches could force the hotel push. At lalo-lalo na si Ajax na malayo dito, kailangan yung iba to si Ajax dito lamang sa direction ni Zach. And hindi pa rin gagana yung mga spams dito and Zach just this man pre, alam niya paano talaga laruin at timplahin yung game style ng REA-7. Man, just quickly swinging on every angle at nakukuha niya yung mga kill. JCD taking down the hot hand of Zach. Now Rels fighting off and what an adjustment wala dito kay Rels. Jason, makukuha niya nga ba si JCD? Oras na para lumingon sa pinagmulan mo, JCD! Nabubuang siya! And finally, a long bout. Pero tutumba na nga ngayon yung mga dalawang miyembro ng R7. Charles na lang nga natitira once more. Pushing it 8-4 is MATTJESS. Charles papunta na nga ng RS pero nakabantay si Yaba. And how many shots? 2 shots pre. Kita ko. Dalawang bala yun mula sa bungo dito ni Charles. And MATTJESS 8-4. R7 is continuously getting punished. Yeah, R7. Buong mapa pa rin napaikot dito dahil sa pangyayari sa ating mid position. So, MATTJESS, a lot better on the fights this time around. Yun sa round na yun. Especially itong si Rels, man. That's one adjustment sa CA. That was a make or break adjustment, pare. Kasi pag di niya nakuha yung CA doon, that would have been a lot tighter of a space to work with. Pero speaking of tight spaces, small angle para dito kay Ajax to get itong si Jason. But he gets him anyways. Nasa lurker gone para dito sa MJ. Time to keep it simple, no? R7, kalmahan nyo nga lang muna dito at nasaan ang mga double swing nyo dito lang sa may mid, pre. Walang-wala. Jeff Rox nakabantay lang sa may CA. At yari nga na naman talaga ang R7 dito at nawawalan na nga sila ng pwesto pa isa-isa. Zach gets the pick. Isa na nga lang ang nakatao dito lamang sa may A site. 3 ang nakabantay sa direction ngayon ni Charles. Papasok na nga si Zach and he gets the headshot. JCD, nasaan ka na? Ikaw na lang ang harang dito ng MATTJESS para makuha nila yung set point. JCD, malayong lugar pa nga pero kukunin na nga ng MATTJESS ngayon ang C4 na iniwan nga muna nila dito sa yellow pero si Yaba nakaramdam ng pagyanig dito ng kanyang force spray. Grabe nga naman Yaba. 9-4 R7. Asa na ang laban na kailangan nga nilang gawin dito pre? Wala silang laban sa MATTJESS. Yaba, our first 16x9 CF player pare. Pati ako, di ko alam mong makikita ko yun with grabe pre. The resolution. I felt the disturbance at the force eh. Kita mo yung nade na yun, men? Oh my God. Thank you. Half HP, doesn't matter. Zach and Jason still gets itong hotel position jam. Nako po, nasa harap na nakawalan. Oh, around the corner, Jason. Nakahawak pa nga dito ng M4. Good shots. Galing dito kay Jam. Rels. Nasa loob na ng batteries dito, men. Magkahiwala yung dalawang players dito na MATTJESS. Zach, can you find it? Jeff Rox around the corner. Will get spotted eventually dito ni Rels. CA occupied dito ni Ajax. Ajax could be an angle para sa kanya na makalaro dito. Jam around the corner. Spotting itong si Zach immediately. Rels na lang natitira. And look at this timing. Para kay Rels knowing na naandito si Jam sa may hotel position. C4 nakadrop pa nga. Jam. Doesn't get the swing. Gets the headshot. Turn around. Doesn't get itong si Ajax. An inch later, Salvatore. That would have been a different screen. 1 millisecond yung pagitan doon ni Rels para makuha yung clutch na yun. Pero R7 may second life pa. Guardian Angel ginamit na nga nila pre at dinasal na nga nila lahat ng milagro dito. 1 chance is all they get pre para talaga mapigilan ang momentum ngayon ng matches. Hindi nga lang siguro isa eh. Gawin na nga nating 4 na rounds pa kasi mag-overtime nga ba? Parang gusto na nga pigilan ngayon ni Nicky at ni Jason at magaling nga nilang in-entry dito ang Beds. Jam!
Medyo matatagal ang bulag nila dito and Jam now gets the Hello! readjustment. Jam with a huge triple para mapigilan ang pasok ng MATTJESS. JCD paparating pa lang. Ajax on the way para sa EA. Last on play nga naman ba ang magiging susi ng REA-7 kung paano na makukuha yung round na to. Patuloy ang pag-spam dito lamang sa may exit. Kailangan mo lang i-buy time JCD. At yun nga yung ginagawa niya dito. May kasamahan na nga siya. Si Zack nakakaramdam. Si Ajax akyat na nga ni JCD. Huge hold. Dito lamang sa may exit and REA-7. Ginagapang yung laro. Galing naman gumapang ni JCD dun sa Ecoms pare. Hindi siya nakita doon as soon as he backed off. And that was a hard time para lang sa MJ na makakuha ng top 8. Jam with a amazing 3K despite the flash and everything na tinatapon dito. And R7 still fighting, clawing dito sa mapa ng Ankara. But still, MATTJESS on match point. Kahit anong pagkakamali dito ng R7, and that is a 2-0 staring at you as your series score. And you never want that kung kayo ay nasa 0 dito pare. Jam in that top 8 position, Charles in that Vince position, pare more emphasis siguro sa mid para dito sa MATTJESS. Pero yun lang, Jeffrox maybe getting a bit too frisky pare. Charles is down to 1 HP as well. Pag nag-swing dito si Ninkyu and gets Charles, yep, that's gonna be a 3v5 pare. He can just spam this. And ayun lang, that's the beginning of the end. Ninkyu getting 1. Jam was just the bonus, pare. Vince Carter 2000, it's over. Let's send it home para sa MATTJESS. Zack dinakdakan si JCD. And it's now down to the most impossible feat dito lang sa may crossfire pre. Ang dreaded 1v5 na magiging 1v4 na nga at nakapitas na si Ajax ng isa. Si Yaba nakabantay at malayo sa katotohanan na makuha ni Ajax yun. 10-6. MATTJESS runs over Ankara 2-0 as they get the series point. What a statement by MATTJESS. Yun lang pare, yun na nga yung sinasabi natin tungkol nga dito sa MATTJESS. Imagine kinlone mo si Rels pare. And yung clone ni Rels, yung pa yung mas lumakas for the day men. Zack on another level pagdating sa laruan na to. Literally won his team 3 rounds dito sa game and gotten the momentum. And ayun nga, nag-clean up na lang yung buong team natin ng MATTJESS dito. Granted, it was very good galing kay Jason at kay Ninkyu at kay Rels as well. Pero Zack, 20 plus pare. Every time, no? LA, purong dugo lang makikita mo, purong bangkay lang kasi triple, even quadruple picking na pre. Kasi smoke dun lang sa may vents, flashes sa may boxes para talaga covered yung EA pati yung vents. Ay yung, tama, yung EA tsaka vents. Walang-wala para dito kay Zack. It's just very basic of him na kunin yung mga gantong klaseng sniper kills no? And to add more insult to injury, REA-7, nandun naman si Ajax pero he's not hitting the shots. Jeffrox, nakukuha niya nga naman yung timing pero natatalo pa rin siya dun sa mga trades na binabato dito ng MATTJESS. So every time na may gustong gawing play ngayon ang REA-7, bilang lang sa daliri na gumagana to. Kasi ang bilis na nakakapag-adjust ng MATTJESS. Yung second half na naman, Jason and Zack, sila na naman ang nagpapahirap ng buhay dito ng REA-7 at patuloy nga nilang gagawin to. Baka nga sa compound nakita pa natin yung ganong klaseng playstyle. But as it stands pre, MATTJESS, a different form of animal dito lang sa playoffs natin. Yeah, it is a change of pace dito sa map number 1 na pinakita nila. They can also play the setup game very well. Para naman dito sa map number 2, ang pinakita naman strength dito ng MATTJESS is their mid-round calling. Yun nga, those rotations were perfect, especially galing sa kanilang GR side. Every single time na papasok dito yung MATTJESS, it's always 2 or 3 guaranteed na mga kalaban nila dito. And at the same time, kung gusto nila kumuha ng map control, meron tao dito sa HM. I mean, there's multiple problems para dito sa R7 in the map of Ankara. And kagaya nga na sinabi ko kanina, this map isn't too bad para dito sa MATTJESS, no? They know how to play the map of Ankara, especially itong si Ninkyu. They even pulled out the MJP strat at one point for 3 rounds in a row, pare. And ayun nga, as like I said, di sila nagkukulang sa experience pagdating sa mapa na to. Yeah, collective years, siguro dekada nga pag kinolekta mo yung mga taon na naglalaro na ng Crossfire ang REA-7 no? Like, it's very known for them to play the fundamentals, right? Yung util na binabato nga nila para mapigilan yung top A pati yung room A, hindi natin nakikita mula sa kanila. Even the angles na hinohold ng R7, medyo frisky no? Every time na may makikita ka, confidently nakahawak si Jeffrox sa may CA, wala naman siyang kasama na nakakross dito lamang sa may high mid. So medyo may pagkawalan din ng spatial awareness ang REA-7. Kasi ang daming na-force ng MATTJESS na dapat sila yung
nakukulangan eh. Sila yung napipick off, sila yung nahihirapan, pero hindi nga naman talaga. Ito talaga yung 4K ni Zac na feeling ko dito nagsimula talaga yung adventure ni Zac na basicin lang tong laron to, no? At sa sumunod na round, hindi pa siya natinag eh, no? So, a lot of the shots, grabe nga naman, hindi na ata Zac pangalan mo pagkatas ng serye na to, Christian Amores na ata, no? Kasi those shots were just definitely ridiculous, pre, na ultimo tao hindi kaya indahin kung anong klaseng panloloko yung ginawa mo dito sa REA-7 eh, no? Kasi every time this man moves, someone dies. And it's very reminiscent dito lamang sa highlights na to. Yeah, I mean, as much as I do love the old SPK crew, pare, yun nga, shoutout kanila, Sio and everything, pare, I think that this has got to be yung best career move para dito kay Zac, pare, na lumipat dito na MATTJESS. I feel like it enables him to be a lot more, para mas malaking role yung nilalagay na dito. Granted na, he was also the double sniper for etong SPK, but, it just feels like a different Zac, no? Na nakita natin this year. Obviously, nakita natin last year, na kung paano bumubuhat dito si Zac. And this is kind of the question, no? Na paano pag nilagay natin si Zac on a team where it is also other competent players, kagaya nga dito ni Rel, si Jason, more veteran siguro. And how does he flourish? And it seems like he flourishes very well dito, men. And even then some. Tignan natin yung set summary natin, of course. Oh MATTJESS. my God! Look at that. Ugh. 15 AP, 16 AP para kay Yaba, 10 AP para kay Ninkyu, main Rels and Jason. They could take a backseat. Launch share muna sila dito sa Ankara, pare. Kahit tatlo lang ang kalabanin dito ng R7. Feeling ko, still a hard time. Yeah, parang no? It's just that easy for matches eh, no? Masakit man pakinggan para dito sa REA-7. Pero ganun nga, pre. Wala na tayong pwedeng ibang sabihin pa kundi madali para sa matches kasi kill after kill, ban for ban ang nakukuha dito ni Zac eh, no? Kasi hindi lang isa yung napipitas niya at dalawa or tatlo. Dapat kaming kill per round niya dito 3 flat lang talaga eh. Kasi yun yung nakikita natin from the second half alone. Zac was just able to contribute a lot para dito sa spacing ng matches. Ninkyu was also having a field day. So, feeling ko nga naman, siya na naman ang makikita natin sa ating set MVP. Wala nang iba kundi si Zac. Sure na ako dito, no, pre, no doubt about it. Itaga mo pa sa bato at batohin mo pa yung susi, pre. So, this is the Zac that we all know and love, sharing the role of leader back in the day as SBK. Pero pre, ngayon nagkaroon siya ng minor step back pagdating sa role kasi sabi niya, pre, mas gusto kong bumaril, ayoko magsalita. And Zac just said, men, crossfire rocks, ito na, 2.2 KD, 1.38, definitely the REA-7 Slayer, pre. That is Zac. Yeah, and the fact na medyo mababa pa, no, yung kanyang H&K fully knowing na naka-sniper lang siya the entire time. It's actually a sign na naka-sniper lang siya the entire time. He did not get off of it dito sa first half, pare. And feeling ko kasi Rels nag-AK na rin, as you can see on the screen. And I love this galing kay Rels, pare. Okay, mainit si Zac. Sige men, AK muna ako. Papabayaan muna kitang gumawa dito para hindi bumagal yung pacing natin as an entire team. And I like yung selflessness dito ng MJ to just allow this to happen kasi tignan mo naman yung naging resulta, men. And almost 1VT clutch, multiple rounds na makikita natin si Zac even on the AK-47 is still very, very effective. And ayun nga, siya yung literal na definition, men, ng Swiss Army knife para sa kanyang team. Isipin mo, no, sa isang team meron kang Zac, Rels, Aiden, Tetsu, tapos sige, lahat na ng flicks. Parang kahit anong atang ibato mo sa kanila, napakasakit sa ulo ng mga kalaban nila kasi hindi mo alam kung anong baril yung gagamitin nga nila para sa round na yon. Pero may dahilan ko bakit may mga team chemistry at feeling ko si Zac para nga naman talaga sa MATTJESS. Ang katanungan, REA-7, kaya nyo nga ba kami dalhin sa isa pang map or MATTJESS? Isasarado na nga nilang kwento to dito lamang sa may compound. Ito pa rin ang CFS-PH Impact 2025. Magbabalik kami after this break. Welcome back, Crossfire Philippines. Ito pa rin ang CFS-PH Impact Playoffs. Ako si Salvatore, siya nga pala si Sneaky Frog at nakakadalawang puntos na nga ang matches sa ating serye ngayon. Compound naman tayo, Sneaky. Ano masasabi mo dito?
Well, Compound, obviously, other than Black Widow, itong great equalizer natin. But the opposite, it's not puppy play yung nire-reward dito sa mapa na to. Instead, it is more of the setups. And sino ba nagsisetup for the entire day dito, Salvatore? Yep, it has been itong matches. So, feeling ko matches, we're gonna probably see a faster version ng Compound nga natin dito, considering yung dalawang teams natin. Maybe a lot more mid-fights than usual, no? I think itong R7, first half, is gonna be fine. I assume na since pick nga to ng MJ, no, they do get to pick their side. So, most likely magji-GR sila dito para magsimula. So, if they have a good GR side, maybe 6-3, ballpark 7-2 pare, kaya pa to ng R7. Pre, this is a map that is destined talaga para tapusin yung mga series no? Series deciding map to palagi, pre. At dito iikot kung makukuha nga ba ng REA-7 yung dreaded na Eagle Eye nga nila, no? Na matagal nga nilang gustong kunin pero pinang-abot muna nila ng Compound pati ng Ankara, which is very risky for me. Sana prinayo na lang nila kaagad dito yung Eagle Eye. Baka nag-iba pa yung kwento dito at hindi 2-0 ang ating nakikita. Pero pre, ang laki ng hakbang na kailangan talunan ngayon ng matches. This is a Compound that still feels really strong para sa R7. At si Ninkyu at si Rels nga magpapaliyab dito para sa MJ to know kung paano nga ba nila paano nila kukunin tong mapa na to. So, at the end of the day, like Ankara, it is still a 50-50 map, but I do feel like the strong side still speaks for itself. Itong global risk na to, malaking bagay to para sa matches. Yeah, and especially pagdating ng second half nga natin dito, no, I assume na magsisimula na BL dito yung matches, no. Na ayun nga, once that second half hits, it has to be a perfect half para sa kanila dito. I wouldn't say na hindi sila pwede magkamali once or twice, pero ayun nga, that first half is gonna be very interesting. R7, obviously hindi naman sila stranger pagdating sa depensa sa mapa na to, and para naman sa matches, they're not also strangers to the setups on that BL side. So titignan natin, R7 taking the more passive route except dito sa CB. So siguro dito magagaling aggression nila, min. Or MATTJESS, feeling ko may tendency silang madaliin to para makuha nila kagad yung GR side. Kasi this is a tactic para ma-throw off ang REA-7 no? Na kukunin nga nila yung CB or even CA. So now Jason fighting for his life dito lamang kay Jeffrox na hindi niya alam kung i-swing nga ba niya o mag-i-stay na lang siya. Pero Jason pinili ang patalim dito at kinalaban si Jeffrox, pero may naka-hold pa rin dito. Kailangan pa rin nila mag-ingat. Wala pa rin nagpupush para sa R7. Ang mga miyembro ng AMJ nakabantay sa lakay pa rin dito lamang sa Missy at Midcon. So any form of backstab dito, kinakancel out kagad ng MJ. JCD on the backside, walang nagki-clear ng SD mga boss. Yan ang kailangan yung ingatan, pero nabawi din kagad to ni Rels as Charles was able to be taken down. Aggressive push mula dito kay Zach, hindi tatama yung isa, but Zach with a very good readjustment via the Colt 1v4. Jam, saan ka kukuha ng lakas ngayon? I mean, this is gonna be very difficult para kay Jam. Yep, in that mid position, taken down. Zach spotted as well. Dito sa may 2-box natin, mapapabalik sa loob ng Zian tropa natin. Pero Ninkyu, hearing that reload around the corner. Easy shot. Hold on. Actually, big miss galing dito kay Ninkyu. Jam with the third, and all of a sudden it's possible para it's him versus the sniper ng MJ. Fires off the shot. Pero yun lang, dahil nga doon nahalata ang kanyang posisyon. Salvatore, 1-0 matches. After a chaotic round, finally gets it over the hump. Man, Jam did not force the plant no? Feeling ko mas malaki yung chances niya doon para ma-throw off si Rels, pero hindi pre. Jam chose to fight At not all the time that you would get 100-0, pero pre, dun sa kalagayan na yun, parang si Rels pa mismo yung nakalamang pa. Gawa nga ng wala nang ibang tinaguan pa si Jam, hindi nga siya umikot ng EA, talagang pinigan niya ulit yung RS dito. So, feel like that was not the right play, pero I would give props to Jam pa rin doon. Malaking bagay yung 3K niya doon para mabuhay ng dugo ang REA-7. And now matches with their dreaded round dito na ibibigay nga ba nila to just to seek an information, or will R7 falter once more? Maganda yung setup dito at parang gusto ata i-force ng matches to pre. Oh, double nade, Jeffrox. Spotted around the corner, pero meron pa namang isang tao na nasa loob ng store B. Ajax instantly taken down. Pwede na nila itakbo to. Pwede na nila itakbo ang B site. Meron pa tao na nasa loob. Jam in the battery's position, trying to spray and pray, pero mapapadasal ka na lang na nasa inyo pa ang B site, pero hindi nasagot ang kanyang dasal pare. 2 versus 4, B site taken. No store B control whatsoever para sa R7. This is looking nigh impossible pare.
Malayo yung kailangan takbuhin dito ni JCD. JCD struggling to get a power position. Jason and as well as Rels naka-crossfire pa nga. So, si JCD mahalaga na makuha niya ngayong kill dito pero malakas lang talaga ang tauhan ng MJ. Kahit sang anggulo mo tignan, anggulo tignan para sa R7. 2-0 start para sa MJ. Sakit par. 2 early rounds? BL side pa? I mean, this is, you couldn't ask for a worse start kung kayo yung R7 dito. And if they get the third, itong matches, this is possibly a straight up disaster from the first half, pare. Pero R7, okay lang naman na they're holding for now. Eventually, might want to look for a pick dito, pare. Kasi considering itong MJ, no, they are playing yung medyo spread out na positioning na playstyle. Pero tignan mo kung nasa yung tatlong riflers. Even a sniper actually, magde-deathball lang sila so they can clear a position. Jeff Rocks narinig. Yun lang, Jason. And Ajax goes down. Jeff Rocks gets spotted dito sa big box, pare. Store A gonna be cleared and that's fine. Pwede na silang bumalik, Salvatore. Jeffrey Ongkoy, binait mo ko. Sabi ni Ajax, pre. Grabe. Ang malas ni Ajax, pre. Grabe ba, R7? Kung kailangan nyo ng anting-anting, may kakilala ako para talaga mabawi nyo tong round na to, no? Pero yun na nga, nakakaramdam na nga tayo ng bawi dito at pag-ibang anyo ng R7, Charles and JCD, nakatayo pa rin. At inaantay nga nilang matanim ng matches yung C4, planted for exit. Pero yung pwesto dito is pa C1. Sabi dito ni Jason, Yaba throwing down a flash, papuntang Z. Pero I feel like pampa-delay lang yun eh, no? Charles, inaantay niyang makasama dito si JCD para mag-group up siya sila. Yaba playing the head glitch. Babalik nga siya ng C1. And here comes play by MATTJESS. Anun kumuha ng post plant. Sineminar lahat ng mga nanonood eh. Good call. Galing doon kay Jason, pare. Being in that 2F position, no, fully knowing na pwede pang i-delay ng other player ng pagpasok nila into the site. And Jason with a perfect turnaround. Pero lang, 5v5 suntukan pa dito sa mid. Charles, unang mauhulog, unang mananockout. At mapapabalik dito ang R7. Ayaw na nilang labanan ng mid. Charles regretting his decision, pare. Jam trying to fight back from that curve position as well. Nades are gonna start to fly dito sa mid. Ninkyu. In that 2-box mid, 4 players, actually 3 players. Could take out itong si Jam. JCD, are you gonna be a bit more impatient than usual dito, pare? Sinong unang magpipik sa kanilang dalawa? Pero Smoke, mapapalapag dito sa curve. Flash on that EA position. Mid has been given para sa R7. Zach spotted sa may pillars on that B side, pero magiging busy dito si Jam. In that curve position, di makuha si Jason. Jason with the cross into. Gonna get taken down instead, Rels. Nilalabanan pa rin dito si Jam, but they don't have to. Ajax trying to come back galing dito sa LA. And Yaba trying to cut some rotations dito pare. Pero si Ajax, mahanap niya pa nga dito si Jason. Pero Jam around the corner. Rels deciding not to shoot. Actually a bit late. 3 versus 4. Hindi pa tapos ang laban. Ajax flank. Jam will get itong si Rels somehow, some way. It's Zach in a 1 versus 3. Pillar stuck in his position. Jam still getting the better of him, pare, pero hindi pa rin nakakapatay yung dalawang players natin. Jam trying to make it happen, and si Zach mahuhulog na nga. Thanks to JCD's AK. Finally, a round on the board para sa R7, pare. Man, definitely feeling na JCD and Jam ang ating tagapagligtas para sa R7 eh, no? Crucial kill after crucial kill. Like, Jam still holding down the site. Kahit nga talaga nagkakaguluhan na dun sa may kabilang banda, no? It really feels like R7 is able to read the map kinda nicely, no? Na every sort of movement ang pinapadala nila dito si JCD tsaka si Jam. Even nung nasa Black Widow pa lang tayo, yung ES hinahawakan nga nila palagi at ngayong pillars, tama nga yung pinadala nila dito JCD fighting off Jason at as soon as Jason rallies up sa kanyang pwesto doon, JCD gets the most basic of headshot. Ngayon, fallout now para sa MJ. Parang nagugulat na nga lang sila sa mga nangyayari dito, pre. At naghahanap nga sila ng panibagong pwesto dito at oras na nga para pumitas. Sabi dito ni Ninkyu, Jam possible timing. Ninkyu wala pa rin talagang katinag-tinag. Pinupush niya dito si Jam na walang bawas. 100 HP pa rin. It's still the battle of the one-taps here. And Jam now retreating. Ninkyu kailangan niya na nga sumama sa mga kakampi niya. Kinawan na rin yung sniper dito. Probably gonna give it to Rels. No, he's gonna fight itong B-side. Gusto niya talagang patayin itong si Jam. And I don't blame him. Jam actually getting legged.
Store B positioning might be in danger dito pare, but it is more of a 2-2. Pero Jam hindi nabibitawan dito yung Store B. That information's gonna be very crucial, especially pagdating sa late round dito ng R7. CB gonna be taken. Walang nakatingin galing sa MATTJESS whatsoever. Opportunity of a lifetime para kay Jam na makakuha ng isa dito sa tower. Charles gonna get tagged up dito sa may C1. Curve position has been taken pero si Ninkyu magugulat pa nga. AWM down. Yaba could be right up next. And that is Rels finally just giving it pare. 3-2 R7. Okay, may onting comeback nangyayari dito sa ating 5th round. And kung may onting momento pa dito R7 pare, maybe 6-3 pero di mo talaga sure man eh. Yung MJ curveball pwede mangyari at any time. Pero R7, they just need to keep whatever they're doing now. I'm sensing a pillar stuck kasi R7 has been holding down the pillars for quite some time now at kailangan niyang bombahin to ng matches pero hindi pre. Wreck agad talaga sa EA. Pasok na nga kagad. Jeffrox blinded pero kalahati nga lang as he gets the skull of Ninkyu. Jam with a very good position dito lamang sa may 2F. Once more, MJ gulat na naman. REA-7 just continuously on a pursuit para mapigilan talaga yung mga members dito. It's like si a fever dream pre. Rels! Oh! Kamuntikan na. Pero it's now down to 1v1. Ajax on a possible overkill dito lamang kay Rels. All Rels needs is one shot. Nakaramdam na nga si Ajax na meron siyang nakuwang impormasyon. Na one tap na nga lang si Rels forcing down the Colt. And the Rels, ang layo ng C4 pre oh. Pero maganda to para kay Rels kasi maaabot niya to nang hindi manalaman ni Ajax kaagad. Yun nga, Ajax, if he forgets a tap walk dito pare, that is gonna be him possibly around the corner with an AK-47 straight to his dome. Pero C4 pick up potentially here. Pero hesitation Nalubungin niya from both players. Ajax yata, he really wants to defend itong B site. Pero yun nga, Rels now slowly clearing itong A, making sure no one is crawling around that C1, C2, or C3 position, as well as itong LA. Pero Ajax could take that tower position easily pare. Oh, shot has been made. Ayun na nga, Ajax. Known entity on that EA position. Pero Ajax, M4 in his hand. Pero Rels way better on the AK-47. Tamang one tap lang from the sniper ng MJ. That is the 4th for MATTJESS. Pareho namang isa lang yung kailangan bala pero mas malaki yung challenge dito ni Rels kasi kailangan sa ulo talaga tumama. Feeling ko naramdaman na ni Ajax na pwede niyang i-hold yung tower na lang. Tapos i-bait out na lang si Rels dito to play for exit pero grabe pre. Yung sense dito ni Rels, ilaban na nga lang, i-delay yung pagkuha ng C4 para ma-throw off yung timing dito ng REA-7. Here comes the flash. Pop flash pero wala naman na bulag dito. Si Rels and Jason still continues to push. Jam parating na nga para matulungan si JCD. Yaba on a hold. Dito lamang sa may flank nila. Pero anytime soon, pwedeng ang kunin ng matches ngayon yung CB ulit para bumalik ng midcon. Charles kakalabanin si Ninkyu and Ninkyu survives! 1 HP pa nga! Magkakaroon ng weapon swap dito. And this is going to be huge para sa matches pre. Dahil nga sa pinakitang pwesto ng R7, that's information para sa matches. You have to expect that. Galing kay Ninkyu, no? Yun yung favorite na nagalawan from last year, pare. Just going through the smoke. Hopefully na walang pangalan na lumabas doon from his position and hoping for the best. And that is one of those rounds. Pero Jeffrox hoping for the best as well. Taking down itong si Zaka key piece dito na MATTJESS. Jason around the corner. Will not get him. Yaba will finally get the labor trade dito, pare. Pero Ajax not spotted around the corner. Ninkyu will get taken down. It's a 2 versus 3. C4 na andito pa rin. Yaba spotted sa CA pero spotted na rin si Ajax dito sa may midcon. JCD trying to help his teammate pero siya pala yung masaspatan dito. Long A player. Gonna be going forward pero gusto ko yung ginawa dito ni Yaba. He went the long route instead. Pero meron pa rin kailangan daanan which is that mid position. Medyo mahaba-haba pa. Yaba not knowing about the second player. That is itong si Jams. Rels though fully knows about him. Jam 1 HP will get taken down. Ito na naman. Isa na naman 1v1 between the snipers of MATTJESS and R7. Pero naka M4 dito si Ajax pare. Better wall bang. 4-3. R7. It's something. Yeah, it's a close fight pre Ito yung REA-7 na gusto ko makita na kahit papano may pinapakitang tactical ability. Kumbaga, it's
more on the retakes. It's more on the picks. At ang R7 hindi nga nagpapabaya dito pagdating sa pillars eh. So wala pa tayong nakikitang stacking para sa matches na kunin tong CB. Wala talaga no? Pinapabaro nila palagi yung LA. At iiwan nga mo na lang yung C4 doon lang sa may MS. I feel like this is to throw off R7 once more. Pero ibang klase nga naman no? Kasi kukunin nga nila tong exit. Baka flashan nila yung EA. But at the same time, baka ERS control na nga lang nila para ma-converge lahat ng miyembro sa R7 dito, no? So, ang pwede maging kaso dito sa R7, mawalan ng pwesto si JCD sa panlalason. So, that is very, very far of a stretch para sa AMG kung gagawin nga nilang execute yun. Ang dami nga nilang pag-iingay kanina sa LA, pero babalik nga na naman sila dito sa may mid. So, it's now the usual MJ push papuntang EA as Jeff Rocks gets the good pre-aim. Wala nang buo ngayon si Jason at patuloy pa rin ang push ngayon ng MATTJESS as Rel swings. Hindi naman na timingan ni Yaba at dalawang pick-off yun para sa R7. Yun lang. 3 versus 5 turns into a 2 versus 5 very quickly. Yaba with the turnaround dito kay JCD. But as quickly as the picks go, the round just went pare. 4 and 4. R7, okay. Medyo nakaka-equal na nga dito sa compound pare. But I'm more worried about that second half para sa kanila dito. But still, good performance galing dito kay Jeff Rocks. Jam especially man. 12 and 6. Bit of a struggle galing dito kay Charles. Pero yeah, he's just doing his support things pare. It's very scary para sa R7 no, na pag nakukuha nga na talaga nilang rounds na basang-basa nila yung matches pagdating sa movement. Yun yung kailangan natin makita ng R7 no. Pero this is also R7 that's just utilizing the strong position na meron sila sa round na to, no. So Ajax possible, alam na nga, and here comes Jeff Rocks converging on the opposition. What a hold by R7 dun lang sa may store. At R7 using naman advantage dito pero masyado atang hiwa-hiwalay. Buti na nga lang makukuha ni Charles yung magandang kill. Zach nga naman na natitira dito na hindi pa nga natin nakikita masyado sa laron to. Pero you could give us one heck of a round pag na 1v3 mo nga to. Sasala muna yung una. Palit sa Colt. Patras si JCD. Good call actually. Playing it safe. Pero si Zach papasok na nga ng site to play the post plant. Wala nang kayutil-yutil masyado dito sila Charles at JCD. So, kailangan diskartehan nga ngayon ni Zach saan siya pupwesto. Zach nakatago pa rin sa batteries. Pero what a triple swing para sa R7. Zach nakikipagpadintero na nga. Charles, mas maganda lang talaga yung barrel. And Zach, hindi gumana yung dasal dyan nun. And R7 gets the first half. Yung R7, first half, 1.8 para sa kanila dito. But still, this is a very worrying side, no? Para sa R7. They got a bit of momentum from those last 3 rounds. But still, MJ get the better side of the map, pare. MJ, though, can they take full advantage of being on that GR side, pare? R7, of course, gonna be very aggressive pagdating sa kanila map control. Not gonna be afraid to take that mid position whatsoever. So, thinking yata para dito sa MJ, baka poke and prod muna, maybe from that mid smoke or CB, and try and see what happens, pare. Ano yung matches na mataas yung presensya sa global risk nila. This is their patented side. Especially from the likes of Zach and Relds na maaasahan mo nga naman talaga na lumaban kahit malalim yung pwesto nila on a map like compound. Ito lamang sa CB and Ajax kahit naratolan na nga 16 HP pa rin. Jam forcing the fight and Yaba gets the hold pero JCD maganda yung bawi. Yep. 1 for 1 so far. But didn't you Yaba gone already. Jeff Rock trying to bait out yung shot galing dito kay Relds pero is not gonna get it. So, tamang passive play lang from MJ. Understandable. They have already lost 2 players. Pero nagpapatagal dito yung R7. They're really taking their sweet time setting up dito sa mapa, maybe to try and avoid yung mga ibang mga smokes dito. Pero Jason trying to get a quick pick dito sa mid. Pero siya pa kayo makukuha dito. R7 playing the timer exactly how it needs to be, pare. Baiting out some of these peaks galing sa MJ. 2 mid players gone already. Pero si Zach could be the X factor para sa kanyang team. Ajax crossing mid. Pero Ajax, spotted sa EA. Spotted ang kanyang angle. Zach can still save yung round na to. Pero tatalikod pa siya. Just in time, mukhang hindi! Zach caught in the middle. Out in the open. Rels lang natitira. And let's see
what the sniper could do with the AK-47. Jeffrox is down. Charles could be up next, pero yun lang. Charles with a running spray galing dito sa ilalim ng 2F will save the team 6 and 4. What is happening sa compound, Salvatore? Di ko rin alam, pre. Kasi si Rels bigla na lang nagkakaroon ng clutch genes pero hindi niya natatapos. Si Ajax nakakabawi na nga. Jeffrox finally back into prime Jeffrox form. Na every time it's a peak, it's a headshot nga naman. Chemistry-wise, napapagana na nga ng R7 dito yung mga duo plays nila. The body system is putting into a good position na nga ngayon. Chance, ang tagal ng laban niya doon. Huge whiff para dito sa R7. Buhay pa rin ang 5. Jeffrox, can he get the push? Maganda yung pag-hold nila dito. Tuners nga nila yung smoke dito lamang sa may midcon para hindi makatawid ang R7. The fallout continues as 2 are now down para sa MATTJESS. 3 still alive. Dalawa naman yung duguan. So R7 could just pick up the bones. Rels gets the timing. Good kill dito kay Ajax and Jeffrox. Napakadali na lang para sa kanila to. Isang pag-angat lang talaga ng ulo. Alam na nga ni Rels kung nasaan ka nga. Kailangan na lang talaga patamain dito. Wait lang, Jeffrox. Kalmahan mo lang muna. And Zach gets baited out. MATTJESS still alive. 5-6. Napakadikit ng laban na to. Yun nga, that's a lot more like it galing dito sa MATTJESS. Not more better setups para sa kanilang fights. At the same time, a bit too violent para dito sa R7 in that mid position, pare. And let's see what they can do at this point. R7 was pushed back all the way dito sa ating RS at ngayon MJ deciding, okay, let's play a bit more passive this time. Medyo naging makulit tayo last round. Let's change the pace up this round. And R7, kung ganito yung default nila, pare, yun nga, it's gonna be 30, mga 20 seconds bago pa sila makaka-execute dito. It's indeed going to be tough nga naman talaga. So this is R7 that usually plays out smart kind of entries eh. Yung tipong may triple swing or even double swing dito lang sa may midcourt. Pero because of the early util na binapatan nila, di nga nila magawa. Tara. Jason. One though. Di niya makukuha yung pangatlo. Pero okay na yun as MATTJESS gets a reliable hold dito mula kay Jason. And he's definitely coming out alive sa patuloy na pag-push ng MATTJESS para tumabla tong laron to. Ajax, binabantayan pa lang yung C4. Hindi niya maabot. At nakapasok na nga ang MATTJESS dito lamang sa may exit. And didn't you, what was that? Grabe nga naman yung sixth sense ni Idolo. Nakaramdam ata siya ng chismis na doon nag-hold si Jeffrox. And Ajax with a discipline pero di naman tumatama sa bungo. Now Zach gets the round for his teammates and 6-6 na nga tayo sneaky. Yun nga, Zach kind of forcing a win. Similar sa ginagawa niya dito sa ating last game. And let's see, R7 deciding to go for the 5B hit this time. Nate's gonna go through. Early information na B-side take to actually could spoil yung plano dito ng R7. Pero Jason, where's this lineup going? Oh, mid smoke. Basta, not sure kung iiwan nila si Ajax in favor of Lason sa LA. Kasi yung ganito, madali na lang i-5-man na lang ito eh. Medyo malayo naman si Rels. Hindi siya makakarespo kagad. They just need to get the flashes right para mapigilan si Yaba. Yaba, holding down metals pa rin. Pero, in all honesty pre dihado si Yaba dito. Hindi rin ganun makakapagpwesto dito si Zach. Walang ka-movement yung mga kakampi niya, pero inantay lang talaga nila yung pwesto dito ni Jam para ma-bait out yung mga kakampi niya, pero that's already information para sa REA-7. Yaba nakapag-reposition para hindi talaga masyadong obvious. Charles galit na galit, gustong manakit and Zach gets the timing. And JCD swings pero nakapasok na rin si Jeffrox. Hindi pa na nakukuha yung bintana. Rels gustong i-challenge na nga ngayon. Mag-isa na lang siya dito lamang sa may metal spray. And MJ once more nang sa seminar kung paano nga ba mag-hold ng site. 47 para kay Jeffrox. Nasa kanya naman yung C4.
kailangan niya mag-converge sa ibang side, pre, masyadong maalikabok dito lamang sa maybe. Yun lang, hindi na mabitawan yung angle dito ni Rels though. That's a freebie that he finally collects. 30 seconds left on the clock, pare. Not much time to work with para dito kay Jeff Rocks. But if he slices all these angles slowly, posible pa nga yun. Pero Jason just as on point on the rifle. 7 and 6, MJ with the lead dito sa laruan natin. And, ayun nga, if R7 doesn't fight back dito sa next round, man, I think this might be cooked. Ayun nga, we're seeing a pattern for the past 3 games natin dito, pare. 10 and 6 has been the score. Pero Nintyu, not gonna prevent that from happening. Pero si Jason mahuhulog na rin. 3 versus 4, all players mid, all hands on deck para dito sa R7. Some form of life para sa REA-7. Nabubuhay na nga sila kahit paano. Pero gapang pa rin yung mga rounds na kinukuha nila no? So, hindi ganun madali para sa R7, but I do feel like the spirit is there. They could still push. Kaya nga nalang ilaban to. But at the same time, this is MATTJESS we're talking about Kailangan pa rin nilang ingatan yung sarili nila dito and force the 2v1s. Lalo-lalo na to si Rels, Tinan mo, walang katakot-takot, pinupush niya nga lang to. And what a flick ni Charles! Hindi niya magawa kay JCD. And it's now entering into mid-round territory, mayat maya, na kung saan si Yaba na lang yung natitira dito. Hindi ko lang sure kung kaya niya nga i-hold yung nababang C4. Dito lang sa may CA, pre. But Yaba, napaka-aggressive niya nga. Si JCD, nahanap yung timing. And MATTJESS, nagulat sa mga pangyayari sa may mid-con. R7, what an attack. Yeah, R7, absolutely blindsiding itong depensa ng MJ, no? Couldn't really expect that from happening. Pero yun lang, R7 being a lot more assertive. I mean, they're hitting a lot more shots. Para, I mean, tignan mo naman si Jeff Rocks, 15 and 10. JCD, 12 and 11. Now they're finding opportunities around sa mapa natin that they weren't finding nung first half. Pero Rels, very early position dito sa CB. He can catch itong si Jam. Pero Yaba, he's gonna need to help his teammate get them out of this sticky situation, pare. No checks as yet. No checks as yet. That is 1, 2, 3 para dito kay Rels. Pero di na makuha si Jam. Not just yet, but he finally gets him. C4 down dito sa CB. And here comes the rest of MATTJESS. Charles na wala ng ulo dahil sa AWM. Jeff Rocks na lang natitira. The AK-47 and a full set of nades, pare. What a task for the star player na R7. And he can't even get past itong kay Rels. 8 and 7. MATTJESS 2 more points away from closing out yung series natin. And Rels, kinalembang na yung kampana, pre. Oras na para tapusin to, no? Yung pag-tuck-in niya dun sa CB, pre. Ngayon ko lang nakita yun mula sa kanya. Hindi niya naman ginagawa talaga yun. Pero si Zach ginulat din dito yung bungo ni Ajax. Full blinded. What an abusive play para sa MATTJESS. Nagamitan nga yung util nila para makapag-push ng mid-con. Charles and Jam, pwedeng sila maflakan dito, no? As long as makuha nga nila yung control, yung gagawin dito ni Nintyu. Pero Jam still wins the fight. 16 HP. Papasok na nga ng exit ang R7 and MJ needs to play retake. Yun lang. Dahil nga naiwan dito si Jam, he can actually disturb itong si Zach from that tower position. Pero dahil nga nakaposte dito yung sniper, will get itong si Charles. Late activation galing dito kay Jam on that CA position. And will get itong si Jason eventually. Yaba there for the cover, 2 versus 3. C4 hindi pa nababa dito sa A site, pero Jeff Rocks will type the magic numbers. JCD, a big kill dito kay Rels. They will get Z control, possible access dito sa 2F. Pero 30 seconds na lang natitira. Smoke na sa harap ng EA. Match point or a tie-up is on the line. 25 seconds. Low dito si JCD on that bottom 2F position, pare. Pero Yaba, first one to reveal yung kanyang position. JCD spotted. Yun lang. Jeff Rocks might be a dead man. But is he? Jeff Rocks fighting back. Zach 1 HP! Hindi pa tapos ang laban dito, pare. Jeff Rocks 17 strong on compound. Gets the 1v2. At Kevin, kumukulo na sila, pre. The confidence is there. Yung hold ni Jam para talaga mapigilan nila yung MATTJESS dun sa mid-round na yun was already big of its own. Kailangan na lang talaga pagbutihan ng R7 yung kinatatayuan nila sa mga early pickoffs na ginagawa ng MATTJESS, pre. Tas we might just go into Eagle Eye. 8-8. Make or break para sa isa sa mga teams dito, pre, MATTJESS, pre, nandun Carry position para kay Rels, hindi pa rin sapat. Zach, bumabalik na nga dito sa dati niyang anyo. Pero ngayon,
Kailangan na nga natin Oh, what a makita ang miss. pagganti ngayon ng REA-7 kasi hindi dapat ganito matapos to. JCD and Jason getting 1-for-1. Ninkyu with a good kill as well. Jeffrax aggressively picking dito lamang sa may 2F at nagkakandaw-gaga na nga yung mga buhay dito ng mga miyembro ng MATTJESS playing the 2v2. Yaba with a huge kill over to Ajax. Si Jeffrax na naman nang wala pang kabawas-bawas dito. And Ninkyu gets pushed by Jeffrax na hindi pa rin umaalis sa 2F. And Jeffrax re-engages. Grabe. Galit nga naman talaga. Yaba falls. MATTJESS on the scare of REA-7. 9-8. Grabe men, Jeffrax versus the world at this point para dito sa R7. Granted jam. JCD at itong si Ajax, they have hit their fair share of shots but 20 versus 22 frags. Labanan ng pagbuhat dito pare. And halos match lang. I mean, halos match lang lahat ng scores. Yun nga, Charles still having a hard time but still he's getting some kills. R7, how have you done this? Galing sa BL side, pare MATTJESS. Maybe getting a bit too frisky dito sa kanilang GR. Masyado atang overdue yung ginagawa ng MATTJESS ngayon. The usual times na dapat nagpapakasimple lang sila hindi na nga natin nakikita mula sa kanila pre kasi pa isa-isa yung pasok. No more double picks. Wala nang bomba sa midcon. So, you can definitely feel na medyo bumaba talaga yung kumpiyansa nila dito to force the fights na kanina nga naman na ipapanalo nila. Default setup para sa R7. Pero mas lamang ng tao dito yung R7 sa pagpasok ng LA, no? Jam! Medyo ata overconfident ka doon. And here comes the play from MATTJESS. Hindi pa tapos ang boxing. MATTJESS is still alive for this game. Dadako nga tayo sa extra pang-4 na rounds, Nikki. Or kaya nga bang tapusin to ni JCD? Harangan 2 kills. 55. Ang oras na natitira. C4 na sa kanya. Yaba and Zaka. Parating ng LA pre. So they know that JCD was able to cross. Oh, I like this decision gonna kay JCD. I mean, just to clear itong Z just in case. Pero meron din siyang option pumunta dito na B side which I think would be more realistic pagdating sa 1v2. Pero meron siyang 1 second window bago sila pumunta ng curve dito. But he actually checks JCD. Could have a timing of a lifetime dito pare. Yaba's gonna go down pero hindi na naspatan dito si Zach. 20 seconds left on the clock. C4 is gonna go down and he's gonna plant it very safe. Zach inside of the site spotting itong si JCD. It's a 1 versus 1. Batteries position not gonna be better para kay JCD. And we go into overtime dito sa compound pare. Wala pang uuwi. Wala pang kukuha ng bagahe nila. Ang compound ay karapat dapat lang naman ganito tumagal pre kasi dito nagtutuos lahat And this is a match na hindi dapat nagpapabaya ang REA-7 and they definitely delivered para talaga tumagal tong laban na to, no? Continuous effort para kay JCD to hit those shots. Jeffrax, kalaban ng mundo, pati yung sarili niya with one of the most hard-carried performances na nakita natin mula sa kanya. Next to that, Ankara, kalaban din ng MATTJESS during the group stage. And a familiar sight para sa REA-7 ng overtime na to na kung saan hindi nga nila masyado nakukuha yung mga gandong klaseng scenarios. But for MATTJESS, this is now their time to prove once and for all na kaya nga nilang tapusin tong mapa na to. Masyadong mahirap pre. Talagang ramdam mo sa kanila yung daga sa puso. The pressure is still there. REA-7, it feels the same Parang ganun din Medyo nahihirapan din si REA-7 Yeah, especially with the nature ng first and second map natin dito pare. I mean, REA-7 has gotten so close to getting the momentum dito sa laruan natin and just to get snatched away galing dito sa MATTJESS. Ayun nga, nakaabot nga tayo dito sa overtime pero considering yung circumstances dito ng compound, no, I mean, BL, dun pa nakakuha ng overtime point itong R7 pare. So they do have some threats dun sa side ng mapa na yon. Para naman sa MJ, ayun nga, even if they're calm, yung kanilang depensa still can be broken open, no? So very vulnerable etong MJ, but at the same time, magkamali ka lang talaga ng isang beses or you just miss a flash or a smoke. Ayun nga, there's gonna be Zach or itong si Yaba or itong si Ninkyu, possibly with a 3K around the corner. So still, may chance itong R7 to close out yung mapa na to, but their execution needs to be perfect, pare. Yeah, so what kind of execution you may ask no? REA-7, yung default nga nila okay nga naman kahit papano. Medyo nadadali lang talaga ng MATTJESS sa aggressive pushes but at the same time,
this is REA-7 that's relying on the 50-50s and the coin flips na itong compound na to. No? Na hindi mo masisisi na anytime soon kayang umatake ng matches sa mga anggulong maugulat ang REA-7. So, if default is necessary, yun nga yung kailangan gawin dito ng REA-7. Pero for matches, what I could hope for them is talagang ilaban na nga nila kung kaya nga nilang ilaban ng maaga pa lang. Nang ma-throw off ang kalaban. And I feel like yun nga yung gagawin nila dito. No, krinos nga na lang kagad yung smoke papuntang B-site. Pero pa-respond na nga ngayon si Jamnin. Yung nagpapalo na nga ng bala dito. Si Jeffrax ginagamit yung kabaong bilang head glitch. At matutumba ang C2 player dito. Ooh. Jason and Zach opening up the site. Si Ajax hindi pa nga nila nahanap. What a hold sa 2F. Nagulat na lang ang MJ dito na naubos na nga sila. And R7. Grabe nga naman ginawang tambayan ng bangkay ang A-site doon. It's one of the most beautiful holds we've seen. He got a really good hold galing to the Ajax. I'm surprised na he didn't die to the second player actually. And ayun lang, a disastrous execute para dito sa MJ on that A site. Couldn't find the players in time whatsoever dito para in MJ. Medyo nagmamadali na nga. It's less about momentum, more about anger para sa kanila dito. Pero mapapabalik sila, men. It's just a 1-1-3. Pero worrying signs to para sa MJ, no pare? Time for REA-7 to take over this strong side, pre. At kita mo nga naman talaga pag nasa magandang level ngayon ang REA-7, hindi mo talaga sila napipigilan. From the Ajax sniping, from Jam holding down. Partida, wala pa si JC dun sa round na yun. One execute could derail R7's momentum. At isang execute din mula sa MJ ang pwede nga nilang ikahina dito, no? Kung gagawin nga nila ulit dito yung A-site attack. Madali na lang to para sa R7. Converge para kay Zach dito lamang sa may curve. Pero may pagka-split, baka pwedeng maiwan si Relts. Walang kaguluhan sa exit, pero guguluhin muna ni Ninju dito yung opposition. Pabalik na nga sila ngayon dito lamang sa may mid. Zach gets the kill. Charles with a good position, pero Jeffrax nabulag na naman. What a flash by MJ, and Ajax gets the kill. Jason aggressively picking down exit. Kailangan mo mag-ingat, kapatid, kasi hindi niya pa natatanim ang C4. Palikod na nga ngayon si JCD at kailangan hanapin to ni Yaba. Can the timing be perfect para sa MJ? Duguan yung mga buhay dito. It's now down to the 1v1. Yaba ang layo sa C4 at kukunin ni Ajax dito yung M4 para mapadali sa kanya yung laban na to. Si Ajax di pa rin gumagalaw. Yaba needs to get the one tap and Ajax gets the easy swing. R7 2-round lead. Pa-overthink sila dun, men. Nagtaka lang ako bakit sila nang tagal dun sa RS, pare. Kasi, ayun nga, nakuha mo na yung curve, nakuha mo na yung mid. Ayun nga, babalik pa ng EA. Especially some player just to get itong si Jeffrax. But instead, Jeffrax gets him. Ayun lang, nagkanda-gulo-gulo na yung execute na naman dito na matches. I mean, they're doing so many things right, but then that final step, pare, that final step talaga, hindi nila maklear agad-agad dito si Jeffrax on that A position, plus that long position na kinukuha dito ng Ajax. So, very quick rotations plus very aggressive plays galing sa R7 really is making all the difference at makakaalis pa nga dun si Jeffrax scot-free. Nako po, MJ, it's getting worse. Wala talagang hold no? Like, no flank watch. The duel's just not going into their favor. At Jeffrax nagpapaka-ultra instinct sa mga laban na nga ngayon. Jason, the miracle worker, hindi niya makukuha yung pangalawang kill. Malaking bagay para sa kanila sana yun. Just try to get death, yeah. Mabubuhay pa nga si Jeffrax. Malinaw pa ang mata. And Jason finally takes down the low health Jeffrax. Zach, nakakatanggap nga ng bawas dito. Feeling ko, alanganin pa rin dito ang MJ pagdating sa entrying. No weapon swaps whatsoever. But this is still valuable para sa R7. Kung gusto nga nila mag-aggressive, now is the time. Yeah, what a move galing kay Jam. Confirming na walang tao dito sa B side, pero Zach worried about CB. And itong mid at the same time. Ajax will get itong si Yaba. Ajax to on 7 HP, pero tignan mo naman, men. You're up against 3. Ajax nandito sa 2F. Will just probably spam crouch. And si Charles na balabahala doon sa kill na yun. 9 and 12 R7 with a hell of a comeback dito sa compound. And are they gonna continue yung series natin?
it's tough to say, no? Kasi this is R7 that really utilized the strong side of compound, pre, no? And not only that, yung smart plays na pinakita ni Jeffrox, no, from just lashing out some offense dun lang sa may SD, pre, and JCD just being there at the right place at the right time. So timing-wise, no, REA-7, nahanap nga nila na medyo matagal. Pinatagal muna nila yung laban bago nila mahanap yung magandang play. Pero buti na nga lang, pre, pinagana nga nila sa isang magandang aspeto, that being the overtime. So matches, they could just find any ways para makansela dito si Jeffrox or even si Jam, no, na kanina pa nga naglalash out ng paghihigante. So yeah, matches, nasaan na nga ba sila? Hinahanap pa rin nila yung sarili nila dito sa overtime, pre. Ayun nga, I feel like matches maybe a bit in on their own heads pa, you know, dito sa mapa ng compound. Obviously, what they were doing nung first half was definitely working, no? Pero, ayun nga, they kind of just stopped doing it. Feeling ko R7, they've gotten a lot more aggressive, a lot more assertive pagdating sa kanilang gameplay. At the same time, Jam and itong si Jeffrox willing to play a lot more risky, no, for some of these map positions. So, MJ not expecting any of this, pare. Lost 3 rounds in a row. Pero R7 ngayon, nasa kanila naman yung BL side. MJ nandito sa depensa, a lot less action this time dito sa overtime, pare. It's very possible para sa matches to, kahit nga hindi sila mag-set ng crossfire dito, kahit i-stack na nga lang nila yung LA and then play the retake for B, that is still a good call for them, no? Kasi it is possible for them to get denied dito lang sa may pillars ngayon pa lang. At alam na nga natin yung pagka-dead dito ni Jeffrox the moment that he steps into competition. So now, calm and collected, R7, inaantay lang mawala yung mga utils dito ng matches bago sila mag-converge sa mid. Yeah, pretty quiet, no? Ain't nothing happening. Ain't nothing happening. Pato lang ng utils, pre, oh. Ang dami na nagagastos ngayon ng REA-7. Same goes for MJ. Pagdating sa pagde-delay, kailangan nga naman talaga. Pero it's not that usual day para sa MJ na hindi mag-push out dito lamang sa may midcon. Kasi alam nga nila, pag binadali nila to, yari na nga sila kasi R7 is on set point territory. 42 seconds. Malapit na mag-execute ngayon ang R7 and the crossfire is still there. Ninkyu on the right position and Rels nagpaulan pero mabilis din kagad na bawi ito ni JCD. And Yaba with a position dito lamang sa may curve forces a 2v2. 28 seconds. Bomb drop pa nga. Jason on a possible re-challenge para ma-throw up si JCD. Jason through the smoke. Pinaulanan din ni Jeffrox and JCD. Jason, what are you doing, my friend? Nakasalalay na kay Zach. Ang kapalaran ngayon ng MJ. And JCD gets the headshot. R7 gets all 4 rounds para umabot tayo sa Eagle Eye 2-1 set. REA-7 lumalaban pa. Oh, Jason, man. Wala pa nagsabi na nakadrop yung C4? I mean, I guess. Pero yun nga, R7 getting their win dito sa compound, pare. Ayun nga. Compound, the map where they also have their fair share of experience. And ayun nga, pati dito sa BL side, napapakuha din sila ng rounds and forcing itong overtime, pare. Jeffrox is freaking inevitable, man. And especially dito sa compound, a more rifler-centric, no, na mapa. Grabe talaga yung pinanggagawa na dito, men. Grabe nga naman talaga kasi it's not the usual na REA-7, no, na late na nag-activate. Pero I'm just glad na Jeffrox still kept his composure. Jam was still hitting his shots. Ajax, no, yung second half na yon, malaking bagay kung bakit nga tumagal talaga ang REA-7 sa laban na to. It was one of the few days, no, na hindi natin nakita na kahit anong hard carry performance mula sa matches, walang panalo mula sa kanila, no? Kasi at the end of the day, it's how you put yourself into the mid-round tsaka kung paano mo ini-execute yung last play talaga, no? Walang ginawa ang matches kundi mag-rely na lang sa early pickoffs and it could just only get you so far, So, yeah, REA-7. Ito na yung pagkakataon nila. Yeah, and despite yung napakagandang performance nga dito ni Zach at ni Rels, no, dito sa mapa na to, it still wasn't enough to take them over the hump. You know, props din dito kay Ninkyu, you know, he was doing God's work sa mapa na to. But then, ayun nga, Jeffrox and Jam, them at the same time. Hindi ko nga gets half the time kung bakit hindi namamatay si Jeffrox sa mga sitwasyon niya. And maybe that's just the risks na he's willing to take.
na ayun nga, maybe it is an off angle, you could immediately die, but at the same time, you could get 2K. Pero ayun nga, no, lahat ng sugal na ginagawa dito ni Boss Jeff Roxman, gumagana at gumagana. It's same goes para dito kay Jam, pare. Yeah, definitely, no. At lalo-lalo na rin si JCD, pre. Bigyan natin dito siya ng entablado dito kasi kung makikita mo parang nasa 80% headshot din ata si JCD dun sa second half na yun. Like, man, just really activated na hindi nga natin naramdaman yung pagkabunga niya from the first 2 sets. Pero etong mahalagang set na kung saan kaya nang isarado ng MATTJESS. Pero, man, like, MATTJESS with their full-on effort, no? Like, Ninkyu and Yaba, medyo nagkaroon ng step back in terms of performance, no, pre? At kahit papano, binuhat din naman ni Rels, pati nga ni Zach yung ganong klaseng laruan. Pero, man, we'll just wait and see what Eagle has to offer for us, no, dito lamang sa ating playoffs, pre, kasi habang hinuhulma pa nga ngayon ni REA-7 yung susunod nga nilang gameplay sa mapang alam kong papabor para sa kanila kasi sila mismo pumili na ito, pre. This is still a map at feeling ko could still end up being like Compound, pre. Yeah, depende talaga, no? I mean, Ajax obviously, despite it being a rifler-centric map, pare, did a very nice job dito sa Compound, man. Multiple times na he was working with itong si Jam, and that's why the A side was so annoying to take, no? Kasi yun nga, hirap patayin dito ni Ajax. Even at one point, there was a rifler right next to him, pero hindi pa rin siya namamatay dun. So, ayun nga, props to Ajax as well. Helping out itong si Jam with that defense, pare. And ayun nga, I really feel like that slight downturn galing dito kay Yaba really didn't help the case dito ng team. At the same time, some questionable decision making galing dito sa MATTJESS. Maganda naman yung ginagawa nila from that CB position, no? But then at the same time, it gets to a point, pare. Yeah, so it just parang naubusan ng talaga ng chakra dito, no, si Rels doon sa ating overtime kasi it was very prevalent, no. Mapapasabi ka na lang kay Rels na kung nakuha mo lang yung kill doon kay Jeprox, tapos na sana tong series na to, pero hindi, pre, no. Like, R7 really utilized their second chances, no, from mid-round, from rotations, lakson ni Jam, clutches dito ni Jeprox, kill after kill. It just went into the direction rather ng REA-7 dito. Malaking bagay din talaga yung pinapakitang movement ni Jeprox, no? Kasi kada spacing niya, kahit na-bait out yung mga kakampi niya, ang laki ng bawi, no? Kasi it's not just 1 or 2 kills. 3 kills already is a good feat enough para sa isang tao lang. Pero kung effort yun mula sa 2 tao, man, you could force your way into a 3v2 easily like that. So Jeprox just felt the need to go for headshots na lang talaga ngayon. Hindi na gumamit talaga ng kahit ano pa. Lahat ng laban, kaya ko ang kunin. And yeah, this is R7 that I feel like in their form right now, kaya nilang kunin yung Eagle Eye, pre. Yeah, and 1,000% they can definitely take itong Eagle Eye, no? And considering their prior experience pagdating sa mapa na yun, especially from their old teams, hindi naman nagkukulang sa experience itong R7 when it comes to that map. At the same time, MATTJESS did compete up against yung probably the best Eagle Eye team dito sa tournament na to. They didn't fare too bad as well. So, ayun nga, I can't blame you for that assumption na this could be exactly like Compound considering na halos pantay lang naman yung kanilang experience. And I think that can happen as well. It's a lot more open of a map para dito kay Rels at kay Zach na, kumuha ng snipes. And para naman dito kay Ajax, no, he's gonna be a lot more comfortable kumpara naman sa Compound. So, we're gonna see a lot more action galing sa mga snipers. And, ayun nga, feeling ko it's just what makes the difference on these rifles, pare, can really turn the tides ng series na to. Yeah. Yeah, it just sucks para dito sa MATTJESS, no? Pero they have to live the day na kamuntikan na pero nabitawan pa nga nila, no? Pera na naging bato pa day para dito sa MATTJESS, no? So, yeah. The extra 4 rounds didn't go as planned para sa MJ, no? Kasi it was 2 rounds na feeling ko kaya nga nilang kunin. From that entry alone dun lang sa may A-site, pre, nakulangan lang talaga sila ng lakas doon. Ajax just went berserk. And especially Jeprox dito na 0.60 nga yung headshot percentage niya. And like I mentioned kanina, JCD with a 0.86 headshot per kill percentage, pre. That is absurd para kay JCD. And yeah, despite, the star performance of Rels, wala talaga, pre.
Wala talaga, pre. Yun nga, do the basic math. One team has 2 players over 20 AP, pare. One team has only 1 player over 20 AP. So, kind of know where this is going at this point. Yun nga, big on dito kay Jeff Rocks that he's finally back in form para sa series na to, considering na yun nga, Charles had a downturn dito sa map number 1 at 2. He's starting to warm up a bit dito sa overtime, but then we need to see more from him dito sa ating Eagle Eye in order to make it a realistic chance para dito sa REA-7. Pero naman sa ating set MVP, meron pa bang iba, pare? It is gonna be Jeff Rocks, 1.39 kills per round, 1.67 KD, 25 AP. The amount of impact he had dito sa compound was absolutely absurd, pare. Man, absurd is indeed the word, pre. 1.67 KD nga ba naman ginawa mo sa players na alam mong makulit sa mapa, no? And yung tendency nila to go for double peaks was just absolutely insane. Pero Jeff Rocks did not see that as a means para talaga makinaan ng loob. Si Jeff Rocks continues to push his confidence dito sa mga pagbumuka ng miyembro ng MATTJESS. Every specific angle nandun talaga dito si Boss Jeffrey, no? Like, I kind of felt na MATTJESS was trying 101% para mapigilan si Jeff Rocks sa mga rounds na yun. And dapat nandun si Rels tsaka si Zach for the double sniper, no? But Rels just said something different sa comms, no? Na mag-AK na nga lang siya. Zach not hitting the shots during the second half. Medyo natagalan ng I feel like it's no? this round, man. Yeah, but yeah, this was the round nga naman talaga. 7-8. Oh, it's so depressing to watch again, no, pare? I mean, if you're an MJ fan, you wouldn't want to see that again, pare. Pero you can't really deny the greatness dito ni Jeff Rocks in this Impact tournament, pare. And he might just do it again dito sa map number 4. Di natin alam. Man, we need a break for this one, no, pre? Kasi the action, mas lalo pang umaangat at hindi na natin maabot Sneaky Frog. Kaya kailangan na natin ng breather dito kasi babiyahe pa tayo pa Eagle Eye, mga ka-crossfire. This is CFSPH Impact 2025 Playoffs. Ako nga pala si Salvatore, siya nga pala si Sneaky Frog. Babalik kami after this break. REA-7 is still here to fight at Eagle ay ang napili nga nilang lugar para kalabanin ng MATTJESS. Ito pa rin ang playoffs ng CFSPH Impact Summer, Salvatore and Sneaky Frog, as the series is still well alive dito lang. No? So yeah, Game 4 nga tayo, Sneaky, na usaan yung compound na yun. Isa sa mga dapat kalimutan na ng MATTJESS as they head forward towards Eagle Eye. Yeah, especially, man, considering not a single round taken dito sa ating overtime, pare. And that one's gonna hurt para dito sa NJ camp, pare. But still, it is compound. It is a map na R7 is very, very familiar with. Pero pagdating naman dito sa Eagle Eye, it's the exact same case as well. So, main chances for Game 5 are rising dito sa series natin with a bit of momentum galing dito sa R7 from that prior game. Especially itong si Jeff Rocks at si JCD now starting to hit their shots individually, no, dito, pare. Now, up to the other 2 players. I mean, Ajax, he's doing a fine job dito, men. Pero we need more from Mr. Charles dito, pare. Masyado nga talagang mahirap na pag may isang nakukulangan talaga ng performance, no? Because it would be really, really hard for them. Feeling ko nga may mga rounds pang hindi nga nila makuha just because of one person just messing up. Sana hindi naman yun yung mangyari dito for the side of REA-7. But hopefully, no, for MATTJESS, mahanap na nga nila dito yung solusyon sa mga problema nila, no? Kasi from that compound alone, ang daming ginawa talaga ng MATTJESS all for nothing, pre. Like pushing from rails, hawak ng CB, pick off after pick off, hindi na pupunta sa round. Kasi nga, hindi ko alam anong milagro talaga dinasal para kay Jeff Rocks, no? Na kada round talaga na dapat matatalan sila, gigising talaga siya sa kinatutulugan niya. Ayun nga, it's just the mentality dito ni Jeff Rocks, no? Just refusing to lose dito sa series natin. Ayun, same goes para dito kay JCD. Ayun nga, we just need a bit more galing dito sa mga ibang players dito na R7 and I think they're gonna be in a 5 position dito sa series. Paano naman dito sa NJ? I don't like what I saw galing dito kay Yabaman. Kinda had a downturn. Jason with some spotty mistakes dito sa compound. Ayun nga, bit of a downturn galing dito kay Zach at the start of yung game natin. So, we need a MATTJESS na mainit agad sa simula pa lang. And Nasa as we na go nga into ba the yung game, init na yan? nasa na nga ba, pare? Nasa na ba, pare? Sa Cebu? Baka naiwan sa Davao? Nasa biyahe? Nasa bagahe pa? Yan natin alam, pre, no? Pa, pare. Ako po. Feeling ko nasa Bacolod pa, MATTJESS. Kung ako sa inyo, hanapin nyo na nga yan kasi oras na para tapusin to. Para talaga masabi nating kaya nyong magkampiyon. REA-7 lumalaban, hinahanapan pa rin ng butas tong laron to. Kasi hindi kami papayag
na sa mga laban na pinagdudahan nyo kami, dapat matalo pa rin, pre. REA-7 now fighting for a championship slot. At now MATTJESS holding down Hotel with a good headshot para dito kay Yaba. Hindi lang isa, pumangalawa pa nga naman talaga. Jeffrox and Ajax na lang natitira. Si Ajax finding one pick-off dito lamang sa may labas ng LB rather. Yaba holding down Hotel. At Ninja nahanap yung angulo dito ni Ajax para makancel out yung lason. Si Jeffrox nakaakyat. Si Zach nahanap yung pwesto and Zach gets the kill. MATTJESS 1-0 to start off Eagle Eye. Bit of a better position para sa mga MJ players natin dito. At the same time, just straight up aggression galing sa kanila. Yapa getting a 3K. Not much to write home about kung kayo yung MJ dito. Next round is underway. R7 wanting to go into LB pare. Pero yun lang nakot agad dito si Rels. However, early information para dito sa MATTJESS na paparating na nga ng B-side itong R7. Pero R7 is gonna allow the joust. Hindi pa nila i-execute to. Pero Jason tempted to go for the peak. Pero most likely may nakabantay dito sa gilid. Ajax making sure that that mid position is safe. Pero hindi pa nagde-decide dito R7. It's just a pick. Getting hotel control and back off immediately dito pare. Yeah. It's just worth the time here for MATTJESS. Para talaga bagalan lang ng konti. But at the same time, they need to check their flanks eh. Now, let's see if this is the way para dito sa R7 para maging aggressive na nga. At yun na nga yung gagawin nga nila dito with a good conversion. Para kay Jeffrox dito lamang sa may mid. Yaba tutumba sa sarili niyang kinatatalunan. Zach gets a huge quick scope. Pero patuloy pa rin ang push ng R7 dito. Wala silang katakot-takot. Wow. Tapos Jeffrox aggressively peeking down top A. What a setup by REA-7. Grabe, that was the most basic. Take B position and then go back to A pare. And Jeffrox, despite not getting as much distance as he wanted no dito sa kanyang lurk, it still served as a distraction para sa kanyang team. Also, what the hell happened kay Yaba man? Nakita ko na he did die by himself. So yun nga baka nahulog sa bagin si Idol na walang sa oras dito. Nako po. Yan. Still, walang pick-off oh. Walang nag-aagro para sa MJ. Walang nag-hold ng door mid eh. Whereas Jeffrox, inaantay niya ata mag-overextend dito si Yaba. Walang pagbabago para sa MJ. This is still the usual setup na nakita natin from their first round na kahit paano na-counter na nga ng R7 on the second. Konting pwesto lang. Konting pwesto lang para sa REA-7. Ayun na nga. Paulan at purong pag-iingay. Charles sets up the smoke para dito lamang sa may mid. Si Ajax nakita na nga naglalakwatsa dito si Yaba. JCD nakakaramdam na nga na merong gustong maligid dito. Yeah, MATTJESS. Medyo nawawalan sila ng pwesto dito pre. Ang aggressive talaga ng REA-7. Rels napigilan yung door mid dito and MJ gets the trade. Yun lang, nakuha na ng R7 yung 5v4 no pare, pero hindi nila ma-decide kung anong site yung gusto nilang kunin dito or what part of the map they want to go through. So yun lang, that could cause some big trouble dito pare. 4 versus 4 isn't too bad para sa mga GR players. Pero JCD could make all the difference with that sniper pare. Pero R7 gonna decide to go back to the B side. Pero ang ganda ng position dito ni Jason. He's in that mid door. He can hear every single thing. Every single noise na ginagawa nga dito ng R7. Pero hold on. Bit of wrong information. Mapapabalik dito si Rels in that spawn position. I think it's way better para sa sniper. If he can get the first one, that could make all the difference. Pero hindi niya nakuha yun. JCD will get itong si Nintyu eventually. Jeffrox now swinging around the corner. Nakuha na nga si Zach. Another sniper down. But can they keep going? Yun lang, Rels. The Deagle will not do enough damage para Jason from behind. 1 HP and a dream para dito sa captain ng MATTJESS. Pero iwa-wallbang na lang dito ni Ajax. 2 and 1 para sa BL side ng R7. It's that kind of day para kay Jeffrox nga naman talaga. Ano? Alam mo talaga sa ugat niya na meron siyang dugo dyan na dumadaloy na nagpapalakas sa kanya para sa mga duels na kailangan niyang i-take. MATTJESS, double, even triple efforts to take down REA-7. Just not enough eh, no? It's just a duo play between Jeffrox and Ajax na nag-hold ng mga kanya-kanyang angle.
And you best believe na nauubos nga yung util nila Yaba at ni Ninkyo kagad eh. Man, they just need to play this timing game right, no? Na hindi na nga nag-overstep si Yaba. Naku nga naman, Zach. Kamunti ka na. Pero that's already information para sa matches. Now, once again, REA-7 is on their usual default. Rels, on bridge position, could possibly take down one bago nga siya umalis dito. Tumatalon si Ajax, hindi pa naman bagong taon. And that is the 5v4 early on. JCD and Jam, pwede nga nilang ipush tong mid para ma-convert si Jason to set the trade. Pero R7, nawalan sila ng last dito para sa Exec. Pa isa-isa ang pasok. Yaba, nakakuha ng lason kasi kailangan mag-rotate nila Jam. Jason gets the kill dito lamang sa may dormid. Jeffrox nakatago lang sa may house A. And oh my goodness, pre, MATTJESS. Sabi ko nga, onting tahimik at timing lang. At nakinig nga sila sa atin. Masyado yata nag-focus si JCT dito sa mid. Nakalimutan niya may sniper dito sa top A pa rin. Ako po. Napakalaking pagkakamali galing dito sa R7 pero gusto pumawi ng MJ. Aggression versus aggression. Una nasa bahay, nakalabas na ka. Long is gonna be the target ng mga players natin. R7, this A site could be wide open pero Zach with the sniper gets one, doesn't get the second shot but can he get the third? Hindi pa. Ajax pistol used. Pero pag tao na nasa likod nila men, hindi nila napapansin si Jeffrox praying and praying para dito mamamatay si Zach. Zach still underside ng stairs. Finally taken down ni Ajax. Pero Yaba from behind will get JCD. Sniper in the hand dito ni Ajax. Knows exactly where he is as well. Ajax, full swing, 1 HP. May HE dito si Yaba. May HE si Yaba. That could be the difference maker. Nade. Almost hitting itong si Ajax pare. 5 HP and a dream. A long angle would be better para sa kanya dito. Pero Ajax, he's gonna hear this. He's gonna hear na tumatapak dito si Yaba. Ay, nakita yung Oh my God, Ajax. It's cooked unless... Oh, no! Di mo nakita pa niya, Yaba! Oh, no! Yaba, bakit? R7. Nandun ka na. Grabe. Kakalabitin mo na lang yung trigger ng Diyos ko naman, Naku po pare, MJ. R7, 3 and 2 pare. Charles still with 0 kills, pero, you know, they're still winning this one pare. JCD taken down. What in tarnation is going on pare? MJ getting the early picks, but not the late rounds pare. No naman, pre. Ang laking tulong na sana ng round na yun. Pero round is a round para sa R7. Fumble after fumble para sa R7. Masasabi mo kang matches makuha na nga nila sana yung round na yun. Pero pre, I'm not sure. Feeling ko namatayan ata ng mouse dun si Yaba, pre. And Jam finds the opening dito lamang kay Yaba. Pero meron pa rin tao dito. Shadow pa rin malamok ang hotel. Jason could get the spam pero aggressively pumik na nga sa may bintana. Jeffrox hindi pa rin nakakapasok. Hirap na nga ngayon ng R7 sa round na todo and Rels gets the readjustment as he gets the kill over to Jeffrox. Ajax nagtatago, full blinded now and Rels swings and Ajax dies. 3-3 this Eagle Eye pre. Grabe nga naman ang batuhan ng suntok ng dalawang teams na to. Grabe men, back and forth indeed. No one's pulling any punches from R7 and or itong MJ pare. Rels with the swing, getting itong si Charles. Generational fumble para dito kay Charles pare. 0 and 7 so far dito sa laruan natin. Pero we are 7. Nakalagpas na dito sa long B. Di napansin si Ninkyo. Nakababa na pala galing dito sa likod. Cannot get that better death cam pare. Rel stuck on the inside. 8 checks around the corner. Colt gonna do a whole lot of damage dito sa sniper ng MJ. Pero Zach, the second sniper of his squadron, spotting 2 collateral para dito kay Zach. 2 versus 1 all of a sudden. Flash is gonna be there. Jam di pa spotted dito sa RS. Zach gonna eat that nade. Will get itong si Ajax. Jam still not known. Hinahanap pa rin dito ni Zach. Patay na ang kanyang 3 kakampi. Pero Jam will look to get another 1v1 under his belt pare. Jam, C4 is closer to him than it is to Zach. Pero Zach, better timing para sa kanya dito. Jam looking for the timing instead. Dadaan siya dito ng bypass. Hotel ang gustong kunin dito ni Zach. Zach nakatalikod.
Pero Jam, opportunity of a lifetime. Oh my God. Running. Yun lang. Zach with the turnaround, but the headset isn't loud enough, pare. Another 1v1 na pupunta dito sa R7, pare. What is this luck? Pre, hindi niya talaga hinawak yung EB, no? Off angle after off angle ang inukuha ng matches, pre. But at the same time, it's just the timing that's working for REA-7. Grabe nga naman. Pre, purong gulo lang talaga nakikita natin dito eh. Like, swerte para sa R7, buenas minsan para sa MJ. We just can't see anything, any form of yung kalakihan ng lamang talaga. Palitan lang ng suntok eh. And now, matches, inaantay pa natin kung ano nga ba yung magiging hiyaw nila dito sa round na to. Ajax. Papwesto na nga, but Jason makakarating na nga ng exit. Pagandang lason to, hindi siya nakikita sa likod ng mga usok. As Jason gets the spam and another kill for him. Double para sa kanya. JCD umaligid. Pero kitang-kita at halata ka masyado sa radar ni Jason. MJ finds the round para maging 4-4. Grabe yung back and forth natin dito, pare. But Charles, bro, come on, man. You gotta get at least one, pare. I'm not flaming him, pero, you know. JCD, though, will eat the dirt at the start of the round. Nasa na yung trade? Will finally get one, pare. That's the first one para dito kay Charles. It could be a sign for good times para sa R7. C4, kita dito ni Yaba. Yaba, spotting itong si Ajax. Ajax around the corner. Doesn't get the better of Yaba, pare. Pero Yaba, nang i-stall pa rin dito sa likod. Rels, getting itong si Jeff Rox in that mid position. Charles around the corner, instantly taken down with the golden headshot. And Zach will end it right then and there, pare. 5-4. MATTJESS with the 1-point lead before the half turns. As papupunta na sila dito sa BL side. R7 gonna try to defend it, pare. Well, that is it, pre. Grabe nga naman yung first half na binigay sa atin ng R7 tsaka ng MJ. And now R7 with an opportunity of a lifetime dito. As Jeff Rox can have a field day pagdating sa mga kills. Lalo na nga rin na kanyang hawakan tong site na to. Dalawa lang yung makukuha niya bago siya papaslang. Ajax gusto manlasan yung ngayon mangyayari dito. Jason and Rels holding down the site as Charles, last man standing. Can he save it? Jason hinahanap yung angle and Charles saves it para sa R7. What a way to get your 3 kills, Charles. 5-5 score. It's 3 impact frags back-to-back para dito kay Charles, pare. It could be him activating in the late game and just in time. R7 opening pick para kay Ajax. Rels instantly punished for peeking dito sa LB. But what is the reaction para dito sa matches, pare? They've only hit this A site so far, and Yaba, yun nga, nabatukan as he was trying to cross dito sa may middle area natin. It's a bit of a tough defense to crack. R7, solid, ah. Man. What a game. Sabi ko nga, pre, parang magiging compound lang to. Yun nga talaga yung nangyayari dito, no, pre. Puro buenas para sa R7. MJ hitting the shots. As Jeff, Rox, and Jam still doing the dirty work para sa mga kakampi niya. Ajax doing his best para talaga tapatan dito si Rels tsaka si Zach. Na ultimo, kahit anong performance ipakita ni Rels tsaka ni Zach, pre, nandun pa rin nga talaga yung hirap para matapos tong round na to. Jeff Rox gets the kill. And Ninkyo finds it. Pero pwede niyang i-hold tong exit na to kasi paparating na nga si Jam. At yun nga yung mangyayari dito pa lang yung nakita at impormasyon na nga yun. Now everyone here good shot. is getting the pick. And Ajax, grabe nga naman yung shot na yun. 3 versus 2. Nakabantay pa rin dito sa may exit si Yaba. C4 planted. Daming oras para kumilos dito as R7. All they could hope for is paman dito yung angulo. Pero hindi, pre, masyado lang talaga matao. Naiiwan si Zach na mag-isa. Lalong-lalo na nga rin si Yaba. That's all the time they need para makuha tong retake na to. 6-5 R7. 2 rounds straight statement para sa MJ. 1 point gap in between yung teams natin. R7 could be another second half explosion para sa kanila dito. Just like itong compound. Let's see what MATTJESS can do. A lot more aggressive pagdating sa kanilang tower take. Jeff Rox in that mid position, pare. Pwede siya manggulat ng isang player kagaya ni Jason. No LB aggression galing sa R7 instead. Jam staying dito sa stairs. Ajax in that hotel stairs position as well. Pero medyo matagal ang pag-take ng MJ.
Paloob ng hotel dito, not spotting anyone. Ajax has to hit that first shot, pero Ajax around the corner, stuck dito sa may elevator natin. Still getting to somehow! Grabe naman si Ajax nung compound pa siyang ganyan. Rels will get taken out as well as itong si Zack 7 and 5 para sa REA-7 pare. And this could just be port with this kind of performance pare. And that's just how it is, REA-7. May dahilan nga kung bakit nga nila pinili ito. The moment na nakita pala natin yung map dito, pre, sabi natin, kailangan kunin ng REA-7 yung compound pati itong mapa na to para talaga maging mabuhay pa at masagana pa ang REA-7 para sa pagkakataon nilang umabot ng regionals and hopefully the champions of Impact. Pero hindi pa rin tapos, pre. R7, binibigyan na lang din tayo ng pag-asa. Same goes for MATTJESS. Ang tanong, nasan nga ba yung pag-asa nila dito? Zack, di nagamit yung box. And JCD did not stop firing. Full bag kay Zack, pati kay Jason. Rels, that's just one. Napigilan na lang yung pagkakross ng mid. Yaba is just waiting on that spot. Bomb drop nga, pero alam naman natin na R7 does have the tendency na i-hold na lang yung C4 dito. Ajax naka-hold pa rin ng LA. It's very important for them to hold this down, and what a pick by Jam. Yaba nakikipaglaban na nga dito lang sa may mid, and napakahirap nga naman neto para sa MATTJESS. And this team is giving us a series sneaky frog. R7 8-5. MJ nasaan ang bawi? Oo nga, napako na sila dito sa BL side pare. Ninkyu 5 and 10, Yaba 9 and 10 so far. Jason not the exact same great performance na nakita natin kanina, pero Ninkyu will finally get itong si Charles. Jason around the corner, finally getting itong hotel control. Have no idea kung bakit binitawan ni Ajax itong hotel pare, and 3 people are gonna go down. A misread galing sa R7. And Jeff Rocks nandito pa naman sa loob na side. Could be the X Factor, could be the difference maker, pero hindi pala. Ajax, last one left alive, spotted sa loob ng RS. Will get one gamit ng kanyang AK-47, but Zack will not let him pass for more. 6 and 8 MJ despite 2 points dito sa ating lead pare. Still trying to claw back dito sa Eagle Eye, men. 2 more rounds para sa MATTJESS. And we might see a good turnaround of a plot twist as well. Ayun na, tinan mo, paulan na nga, no? Hindi lang bala kundi mga util din para mapigilan ang R7 dito. Sobrang nade-delay na nga sila. And what a double kill by Jason dun sa mga maligid na members ng R7 sa may mid. Ninkyu pushing, Ajax fighting for his life, pre. Nangangalahati na nga yung buhay niya, hindi pa rin siya mamatay. Finally, Ninkyu gets the play. And MJ gets 2 quick rounds. We got 2 swift rounds from MJ. 1 point to tie things up dito sa laruan natin pare. Pero R7, opportunity still para makakuha ng match point dito, Jam. In that bridge position. So, tamang switch up lang ng depensa. Back in the B side, Ajax goes. Or hindi, dito pa rin siya sa A actually, Zack. Gonna try to get that opener, pero medyo mahirap ang kanyang angulo dito. From that house position, every single member dito ng R7 playing very, very passively dito pare. Not revealing anything dito sa MJ, and they even give yung hotel position too. Okay. Tahimik na naman. Not the usual quick execute para sa MATTJESS. Nakakaramdam ata sila na pwedeng maging aggressive din ng R7 to get the high positionings here. Stacking dito lang sa may hotel. Charts medyo malayo. So wala munang first contact na magaganap. Probably a bait and switch para sa REA-7 no? Dito lang sa may hotel. But at the same time, we'll never know who's gonna cross the connector or even dito lamang sa may EEB. Pa-execute na nga sila. Lumaline up na nga rin. Jam, iba pa rin yung angle ng tinitignan. Pwede niya lasunin yung hotel pre, pero baka pwede na lang siya daw sumama sa mga kakampi niya. Jason full blinded, pero grabe nga naman yung spam niya doon para mawala yung unang layer ng opensa. And Yaba gets another swing. Rels gets the good kill doon lamang kay Jam. And man, this is MATTJESS that attacked swiftly pre. Hindi na nga sila umatras pa. Anong retake? Kunin nyo na tong round na to kung kaya nyo ngang kunin. 27 on the clock. Jeff Rocks, winagayway na nga yung puting bandila. Teka lang, parang hindi pa ata. Piso na lang ang boy dito ni Jeff Rocks. Napakadali na lang neto. And Zack gets the spam. And MJ, grabe nga naman. With 3 rounds straight to stop down the R7 momentum.
Can MJ find more rounds para matapos nga itong series na to? Yeah, they could make it 5 here dito pare if they do want to make a go for it dito sa Eagle Eye. Bit of a mid-rush incoming. Galing dito kay Rels. Jason, JCT, the only one stopping them dito pare. Pero yun pa nga, si JCT pa yung madadamay. One of the key players dito on the R7 defense, and Ninkyu gets a timing. Pero wala naman talagang tao dito sa loob ng hotel. But then Jam at the same time maybe a bit busy with that mid control thanks to that first pick. Pero Ajax around the corner. Jason still worried. Pero Ninkyu could be around the corner dito pare. Charles in danger potentially. Ajax gonna get his shot baited out. Pero Charles now fully aware na pwede na pumasok dito sa B-side itong MATTJESS. And here comes the flashes, here comes the nades and everything. Charles out in the open pare. Ajax still getting one somehow, some way. Galing dito sa spawn. Zach crawling ever so closer dito sa may forklift natin. Jam around the corner. Will not spot the player. Jam na andito pa rin sa gilid pero hindi pa rin siya gumagalaw. That's a good spray. Galing kay Zach. Nadamay rin si Jam. And Ninkyu will get itong si Ajax. That's 4 in a row para sa MATTJESS. As it is match point, series point para sa kanila dito. Pre, R7, kung sa inyo kumamot na kayo sa ulo nyo, hukayin nyo na kung ano yung pinakamagandang set play, pre. Kasi kahit anong gawin nyo, itong B-site na to, pinapamigay lang talaga ng MJ. Pero naipapanalo ng MJ, pre. Gamit na gamit yung usok. Sulit na sulit talaga. That is absurd from Ninkyu, pre. Sneaky, Oh I my can't take it, God. pre. Ang gulo ng series na to. Pre, meron pa tayong Sunday Shrooms tsaka Heroics na iindahin pa. Paano pa kaya yun, pre? Dito pa lang, paldo na tayo sa kalokohan eh. Ninkyu pa lang eh, na may second life pa eh. Ironically, feeling in next series natin is gonna be a lot more standard, no? Kakaroon ng whiplash yata yung mga tropa natin. And let's see, man. Minute and 35 has restart clock pare. Wala pa ring action whatsoever in and across yung mapa natin. MATTJESS with the potential to finish this entire series and get yung spot dito sa ating regional play-in. That is what's on the line dito sa puntos na to. One more point, R7, another opportunity to take it into map number 5. Pero medyo mahaba-haba pa naman to. 59 seconds is plenty of time to execute papasok ng site natin. Still, very steady itong R7. Di nagpapamigay ng kahit anong impormasyon. Pero isang magandang basa lang talaga. Yep. Galing sa MJ. Definitely. And this could be a done deal, pare. Uy, bumabawi ang matches sa chip damage, pre, oh. Di pa natin sure kung ito yung execute na i-B-site nila mula sa Ares o imimid nila all the way to A. Uy! Unang pick mula kay Charles. Malaki yan. Ninkyu, saan yung kasama mo? Ba't pa isa-isa kayong pumapasok ng hotel? Eto na naman, knock on wood para sa MATTJESS. Magandang positioning, naging bato pa. Ajax, pwede niya makita si Zach dito at nakuha niya nga yung backstab. One execute, napunta sa hangin, pre. Tinangay ng R7 yung round na yon mula sa MATTJESS and we head to another overtime. Is it okay to say na this is warping yung perception ko sa MATTJESS na I think they're worse than they actually are? Pare. Or is that too much of a hot take yata para dito sa impact na scene? Ako pre, spicy ako dun sa sinabi mo. I'm not gonna lie, this is some dirty gameplay galing sa MATTJESS. This is disappointing to see galing sa kanila, honestly. Pero props rin dito sa R7. In all honesty, grabe talaga si Jeff Rocks, bro. I don't know how he hits half of his shots. Pati si Ajax na rin, props to him, pare. R7 in a very, very good position, no? Kasi medyo nagiging reckless na dito yung MJ, man. Not gonna lie, they're not playing like their usual selves. They're playing a lot worse kumpara sa nakita natin dito sa map number 1 at 2. So, opportunity na rin para dito sa R7 to maybe make something similar to Compound happen, pare. Overtime hasn't boded well para dito sa MATTJESS. Pre, ito yung pinaka nakakatawa para sa MATTJESS. Like, alam kong kayod kalabaw, hingal kabayo na nga si Rels pati si Zach, pre, para ma-execute yung magandang play or even the pickups. Hindi ko alam ba't hindi ini-snowball ng MATTJESS, eh, no? Like, walang pakundangan, actually, no? They just go full on execute, tapusin nyo na kagad yung round na yun. Kasi ito yung REA-7 na feel ko nga naman medyo natatagalan sa pag-rotate, eh, no?
So now you have the chance, MATTJESS. Strong side ng mapa. Possible naman na kaya niyong tapusin to, but REA-7, sila na mismo yung nagsusulat ng kwento nga naman talaga, no? Jeff Rax and Jam, dating nga magkasapi, napahiwalay muna ng panandalian, ngayon nakita na nga ulit kayo para maghabol ng kampyonato. And what an entry by JCD! Another one! Can he get more though? Hindi na nga pre, pako na naman ang kills dito ni Boss JCD sa tatlo. As MATTJESS naging vulnerable na nga sa isang malupit na entry mula kay JCD. Ayun nga, 10-7 JCD just ran straight into the B site. No stopping him whatsoever dito pare. I think itong MATTJESS maybe was expecting more of a hold galing dito sa R7. So not expecting the AK to the face that early dito sa round natin. So MATTJESS not trying to get caught off guard once again. A lot more steady yung kanilang default. And the Yamba is still very willing, no? Nalabanan itong hotel and I can't blame him, no? Pag nakuha mo na yung position right under itong bypass, tas may narinig mo nag-execute ng A-site, pwede kang umakyat from that position. Pero, ayun nga, MJ, you cannot take it slow, of course. What went wrong para sa MATTJESS, no? Dalawang maps yung binigay nyo sa amin na parang buhat bangko ni Sneaky Fraga. Lalo-lalo na ako. Iba yung MATTJESS na nakikita natin. Pero pre, tulad lang din pala ng REA-7 during the group stages, the inconsistencies are definitely seen. At ang ibang anyo ang 7 dun sa mga sumunod na dalawang mapa pre. Time and time again, Jeff Rax is out of this world place. Ultimo, tatlo yung pinapadala, walang-wala lang talaga kay Jeff Rax. Kahit nga siguro, isa lang kahit even si Rels or si Zack This man is still challenging the angles na alam naman nating mahirap talaga kunin. At for R7, it's more so the units that are speaking volumes, no? Smoke after smoke, ini-entryhan nga nila kagad, ginagamit na panlason to. Si Ajax nakapwesto na nga ng House A. Purong nades lang muna panandalian, and Ajax threads the needle. Ninkyu finds one, pero hindi niya mahanap yung pangalawa panandalian and gets the second. Medyo matagal, medyo messy, pero nakuha na nga ng MATTJESS ngayon yung round na to na kung saan si Jeff Rax na lang ang nakaharang. Well, with a pop of an AWM pare, that is the end of that round. 10-10 para dito sa MATTJESS. Getting another round back. So it's not gonna be full overtime domination para dito sa R7 pare. May laban pa naman dito ang ating MJ na squad. Let's see what the last round of the first over halftime can do. Pero yun lang, mapapatag dito si Ajax. Ay all collectively back off dito pare. Pero opportunity para sa R7 para atakihin itong A-site ha. Okay. Slow conversion dito mula sa R7. Jeff Rax with a swing. Grabe nga naman pre, wala kang kasama dun. Aggressively. He felt that. One of the few moments na akala ni Jeff Rax okay lang mag-overheat. Teka lang boss. Wala ka nang tinawag na flash para sa kakampi mo. Nag-swing ka pa mag-isa. Jeff Rax, hindi dapat ganito. Hindi dapat sa mga gantong okasyon. Overtime, tas dun ka nagpapakita ang gilas. Pero may bawi. May bawi. Purong stock lang dito. Zack. Uy, C4. Oh no! C4 drop! Pero, ang tagal ng dalawang kakampi dito ni Zack. Kailangan nyo muna magtrabaho ng siya lang muna mag-isa. Makakarating na kasi Yaba dito sa mid, pero na-cancel din kagad ni JCD. Zack finds the kill! Oh! And Zack gets the secondary! Pero pabalik na nga siya ng Deagle. Jason re-engages. Nilalasan niya si Ajax. And MATTJESS, sa wakas, nakukuha na nga nila yung round sa overtime. At nakakatawa, Sneaky, nakakatawa nga naman talaga. Akala natin si Jeff Rax lang magkakamali. Pero pre, sabi ng apat, sige, ako din. I guess. Ayun nga, R7 with whatever that was dito sa A-site natin, pare. And ayun nga, it ended up on a 1 versus 1. Good hold galing dito kay Zack on that top A position, pare. And yeah, overall, just better holds galing dito sa MJ, man. MJ, yeah, finally locking in para dito series natin. But I do not trust that second half, pare. That R7 defense is better than expected. So, ayun nga, MJ, kung meron kayong set play na nasa pocket nyo pare, labas nyo na ngayon. Kasi kung hindi, then we go to map number 5 and you guys potentially lose a chance to play in dito sa play-in pare. Oh yeah. Kasi whoever wins this, parang garantisado na yung slot nila sa play-ins no? At mahalaga yun. At yun yung gusto dito ng matches, no? Makabalik ulit ng PH Masters ng isang roster na
comparable kung ano rin yung naging matches din natin last year. But this time, it looks pretty deadly, no? Kasi this is a matches that I feel like onting tabas lang talaga ng mga mali nila could be in the same conversation as Team Acceptance and as well as Team Secret, no? Pero pre, matches, kailangan nyo muna talagang kunin tong Eagle Eye na to bago kayong makapasok ng play-ins. Talunin nyo na nga muna dito yung bottom 2 ng PH Masters and then you might see the daylight para dito, no? But yeah, so yun, REA-7, kayo naman ang dedepensa. A huge challenge para sa matches, pre. Ito yung side na nahirapan ng matches kahit pa paano, pre, ha? Kasi nga... Alam nila si Rels. Alam nila si Jess. Ay? Yeah, so now matches, pre, ha? Like, I kinda like what I'm seeing from them. Like, this is the one execute I saw kanina nung bago mag-overtime. Nagagawin nga nila ulit ngayon. Rels. Hindi ko lang sure kung ito yung tamang oras. Rels, hindi ko lang sure. Para ka lang din si Jeffrax pala, idolo, no? Medyo may pagkatigas ng ulo, pero no double peeking here. Purong information lang ang gusto ko din ng matches ngayon. And JCD gets strip o swung. Pero yung hotel hindi pa nga nag-clear. Jam? Maraming papasok dito. Jam gets the kill. Well, pre, eto na nga. Matches on the verge of set point and they definitely will be getting that. What a round by Matches. That was a triple stack sa hotel, pare. How did that not work? Yun lang. I guess, okay. I mean, R7, medyo nag-break apart lang yung kanilang hotel position. They got flanked. They got absolutely slaughtered dito sa LB. Pero ulitin ba ito ng MJ? Gusto ko yung default na MJ, 1-1-3. I mean, granted, ilang beses na nakot dito sa medyo mga players dito ng MJ because of Jeff Rox's antics. This could be another one para sa kanila dito. Lot more far back of a defense para dito sa R7, Hotel, and itong 2F. Occupied, Ninkyu. Nako po, nagkamali ng harap dito. Meron tao sa hotel, pero meron din tao na nasa loob ng site. Yaba, 1 HP will get taken out dito ni Jam. 3 versus 5, utility. Halos wala namin, nasa kamay na lang ni Zach. Makuha ni Rels, malaking bagay ito, ha. Though dalawang tao ang nasa hotel, Rels, pinigilan muna yung pag-spray, pero alam na ngayon ng R7 na bomb drop na nga sa may hotel, wala pa rin pag-i-stack, pero bait lang pala yun. Nakakaamoy ng dugo sa ilalim ng tubig ngayon si Zach at makukuha niya ngayon lason dito and Rels gets na re-engage. Magiging 2v2 na lang, Sneaky. JCD canceling out the opposition quickly like that. 2v1. JCD, hinahanap si Rels, pero nakababa na nga siya ng EB, pre. Hindi pa rin siya confident na kaya niyang i-push to. Kailangan ng pick-off ni Rels. And Rels nilaban si Ajax dito lang sa may LB, pre. Kailangan. It must be done talaga. Pero Matches, what a play by Zach. Kamuntika na. And R7, okay yung round na yun para sa kanila. Okay na okay yun, men. Medyo nagka-accidente lang by the tail end para dito sa MJ. Ninkyu sending it to the stars para and he gets sent to the moon. Rels will get itong si Ajax. That's a sniper down. Importante na makuha nila dito si Jeff Rox, pero Jeff Rox nakakapit lang dito sa may hagdan. And what a spray galing kay Jeff Rox. He gets 2 with the help of his teammate. And Zach na lang natitira, and it seems like unless a miracle happens dito sa Eagle Eye 2.0 pare with the hands of Zach on this M4, mukhang golden round tayo dito pare. So we're gonna have to wait and see. 1 minute and 50 left on the clock. Marami pang kailangan gawin dito si Zach, pero fortunately para sa kanya, nakasmoke yung C4. Pero as soon as makuha niya yan, he's gonna have to run as fast as possible. Pero Jeff Rox gets the better of him in that smoke. 12-12, golden round tayo dito sa Eagle Eye pare. Yeah, not much enough to be said, pre. Rektahan na nga kaagad. Akala natin Matches yung nahihirapan mag-close out no? Pero nalipat Nalipong. Nagulat na nga lang ako na Matches had the timings, had the position para talaga umatake. Direkta na nga dito sa puso. Sino man makakuha ng round na to, matatapos ang kanilang matatapos yung adventure nila sa Impact at isa ang makakalampas patungong set number 5. Ganun lang yun, pre. Tapos na yung season mo or set number 5. R7, nasa sayo na to.
Jason pushing. And Charles holding down. Si Jam, iba yung angulo ng tinitignan ha. Flash. Here comes the smoke. Jason, nice flash! Eh, si Jason di pa rin tumitigil sa pagbabaril. Yun lang. Jam nakita yung opening pero masyado ko atang nag-overstepping idol. Stepping on the line. R7 nauubos. Jeffrox duguan. Star player down. MJ dumidilat ang mata. Nakikita na nga nila yung ilaw sa dulo ng tunnel. Ajax down to just one. No, Ajax lumalaban pa din. Wait. Wow, sa inyo boss, hindi ko napipikan to. Pero si Zack hindi nakikinig sa mga kritiko. 13-12 hard-fought victory para sa MATTJESS. Kukunin nila yung mapa ng R7 to advance to the Grand Finals. Grabe men, kung saan na tayong umabot sa series na to men. We expected an ending dito sa compound. We got overtime. We expected an ending dito sa Eagle Eye. We got overtime again at umabot pa tayo ng 13-12. Granted, tama yung prediction natin but I feel like we couldn't predict what happened today, pare. Men, sa wakas, na-break na din natin yung curse sa pagpe-predict. Sa wakas, tumama din tayo, Sneaky. And to end off MATTJESS and REA-7, kailangan muna talaga nilang magpataas ng blood pressure at magpababa ng pulso. Kasi REA-7 was in no business para pahirapan si MATTJESS dito. No? A lot of eyes were actually on the direction of MATTJESS para tapusin nila to 3-0. Doon pa lang sa compound na yun, pre. But that Eagle Eye with the awakening of Jeffrox, pre, grabe nga naman. 2018 Lebron. Meron kayong player dyan, REA-7. For sure. I mean, REA-7 pare, granted na they still have to fight for third whether or not yung prize nila is 400 or 300 pare. At the end of the day, at least they still would get to participate dito sa Fall 2025 and why not? Yeah, I mean, REA-7 for impactful pare, that would be a very, very fun time. And ayun nga para naman dito sa MATTJESS, granted na ayun nga the expectations were higher para sa kanila dito. I low-key expected them to play better dito sa series natin but I feel like nga, first time back in a best of 5 in a while, pare. Baka may onting jitters, men. Medyo malog para sa MATTJESS, no? And time and time again, we're saying na MATTJESS is indeed a playoff-ready team. And they definitely did. Show that they are ready. Not at compound, pero at Eagle Eye. Na kaya nga nilang i-handle yung pressure na medyo may antas sila dito na na-expose sila. But at the same time, they are so quick to recover. At yun nga isa sa mga dean's list na pinakita natin dito for this team na, oo pre, malakas si MATTJESS. They are also easily exposed but at the same time, they could recover from the amount of pressure na binabata sa kanila ng kalaban nila. From the games up against Vengeance, Sunday Shrooms, and now REA-7, malamang sa malamang talaga MATTJESS nahanap nga talaga nila yung magandang timpla sa Eagle Eye at napigilan nga nila dito yung init ni Jeffrox kasi pre hindi na ata kaya ni MATTJESS para patagalin pa tong series na to kasi habang tumatagal si Jeffrox pre yung yung kumukulong dugo niya sa ugat niya pre nandun talaga Yeah, kung umabot sila ng ganito sa Eagle Eye, man, feeling ko yung MATTJESS they need to watch this game again sa replays kasi so much missed executes galing sa kanila dito. Granted, given naman talaga yung magbi-miss ka ng tira. Yun nga, it's a FPS game, it's an FPS competition. People are gonna miss. But then it's yung missed timings, missed opportunities, the utility is all wrong para sa kanila dito. But I feel like pagdating naman dito sa kanilang pahinga, especially considering bukas na yung Grand Finals, pare, I feel like they're gonna spend all night just fixing lahat ng problema nila sa EE. Fully knowing na both teams dito sa ating other semifinals play yung mapa na yun, pare. Well, a day is a day para dito sa MATTJESS What a series. And we still have one more to go para sa inyo, mga ka-crossfire. So stick around kasi magiging solid tong araw na to. Kasi bibigyan tayo ni Sunday Shrooms tsaka ni Heroics ng isang magandang serye mula ulit. So from the time na naglaban tong dalawang na team sa to, from the opening of week 1 ng PH Impact, kailangan nilang paghiwalayin sa 3 sets. Pero ito pre, 5 na ata yung posible nating makita mula sa kanila. Kung saan na mayagpag talaga ang Sunday Shrooms sa series na yun. But now, a rematch in the making, na kung saan Heroics, maganda yung pinakita nga nila. And same goes for Sunday Shrooms, hindi natin mapagkakait yun. At karapat-dapat nga lang magtapat tong dalawang to. Kasi nga, sila yung nagpakitang gilas dun sa group stage na yun Pre, imagine X3D versus J-Vice. Yun ang gusto ko kong makita nga naman talaga. Pero pre, my goodness talaga, itong series na to, MATTJESS and REA-7,
It was far from the expectations that we have, no? Sneaky. Grabe nga naman yung hirap na dinanas ng matches para matapos tong seryen to. Yun nga, it was harder than expected, no pare. I feel like itong si Zach has to carry a lot of these rounds para sa team na to. Granted, ayun nga, there was some good flanks galing dito kay Yaba. Ninkyu had some good entries as well. Pero, ayun nga, it was mostly itong si Zach and si Rels kind of leading the charge para sa kanilang team. Granted, itong si Ninkyu, he did have that one good game dito sa compound. But, ayun nga, it was an L unfortunately, pare. But, ayun nga, I think para naman dito sa matches, it's just really the rest of the squad having to step up no, dito sa mga ibang games natin. Obviously, itong si Jason had quite the bad game nung map number 3, map number 2 if I'm not mistaken. So, ayun nga, it's still just a matter of consistency para dito sa matches for the players kasi obviously, alam naman natin magper-perform dito si Rels, whether it is the AK or the AWM, and para naman dito kay Zach, no, same thing para sa kanya dito. Now, it's just up to the rest of the members, no, to kind of step up and try to help their stars as much as possible dito, pare. Buti na lang pre, hindi magagalit si Rels tsaka si Zach sa mga kakampi nila, no? Kasi nagbunga na yung paghihirap nila dito, yung trabaho na kailangan nga nilang tapusin sa Eagle Eye para makuha lang nila yung mga rounds na to. Grabe nga naman. Ninkyu, feeling ko medyo tumagal bago mo talaga ipakita yung potential mo, pero buti na nga lang talaga. Naginhawaan ka talaga during the overtime, you were getting kill after kill. Lalong-lalo na nga rin dito si Zach. Man, I just don't remember a day na hinaan ng loob si Zach sa paglalaro ng Crossfire, no? Kasi week 1 to week 7, set MVP after set MVP. Baka overall MVP pa nga yung nakukuha niya palagi, no? And dito pa lang pre sa playoffs, nandyan pa rin siya, hindi pa rin siya nawawala. Yun nga, no, Zach has slowly became one of the gems ng impact no dito, pares. Similar sa nakita natin kay Zolek na, ayun nga, it's a guy that came out of nowhere all of a sudden. Generational talent, you know, similar nga dito kay CBN, no, pare, na it wasn't the best first stint dito sa Impact, but then he went to another team, pare, a better environment para sa kanya dito, and he is just flourishing. And ayun nga, granted na may mistakes pa rin na kailangan ayusin dito na matches, no, pare. This is still a good level para sa context siguro ng Impact, and if they can fix yung mga minor mistakes nila, kasi yung mga minor mistakes lang naman talaga nagpapatalo sa kanila dito eh. If they can fix those, then Grand Finals, whoever is gonna be facing them, man, that's gonna be an issue. Man, grabe nga naman, no? Isa na namang shoutout mula sa'yo, no, Boss Dabewab A7J. Saan mo ba kinukuha itong mga players na to? Ang galing mo maghukay kung saan ka kumukuha ng pangalan mo, no? Kasi the talent that oozes from Yaba and Ninkyu, grabe nga naman. Pero paano pa kaya yung acquisition dito ni Zach sa off-season para sa matches? Yun talaga ang Zolek dito ng matches. Tama ka nga dun sa comparison na yun. Kasi feeling ko every team has their own Zolek, eh, no? Cypher Pro Team, meron silang Hexa. Sa Vengeance, meron silang Kara. Dito sa matches, pre, no? You essentially have anyone. Parang kahit sino pwede mong iba to dito, no, na masasabi mong unique on their own. Na grabe, pre. Like, matches is just this complete of a team. Like, ang kaya nga nating masabi dito sa matches is if ever man Grand Finals, Sunday Shrooms and matches, yun talaga ang kakakabangan talaga ng mga tao, pre. Yeah, for sure. Pero yun nga, no, let's not underestimate itong heroics, pare. They also Yeah, got pre, some, definitely. They also got some moves up their sleeves. And yeah, they're third place dito sa ating group stage for a reason dito, pare. Granted, it hasn't been the best showing para dito sa heroics for some of their stronger games. Gaya nga ng series nila up against itong SS and series nga nila up against itong MJ. Still, ayun nga, everything that they learned galing dito sa group stage could be easily applied dito sa laruan natin. So, ayun nga, still very interesting run so far para dito sa matches. Ayun nga, this is definitely good enough to take the dub dito sa Impact. But then, feeling ko masaya na sila kasi nakapasok na sila ng play-in. So, welcome to the play-ins matches. Our first team to reach that in there. Actually, first team. And then, makakasama nila yung Fervid and Gown Gaming para dito sa play-ins natin, men. Grabe, pre, no? So, hindi rin lalayo si Matches sa kakalabanin nila. Kilala pa rin nila si Fervid. Paano pa kaya si Gaon Gaming, no, pre? Isang reunion ang magaganap dito, no? Sa mga dating kakampi ni Ellison. So, yun, shoutout nga pala. No? So, yeah, MATTJESS. Zach, 1.79 and 1.39 respectively. 16 AP nga, no? Sige, kunin mo na lahat, no? Kamuntikan ka mga mag 1.8 dito. But, dito muna tayo sa kabila, pre. Jeff Rocks,
man, yung overtime na yon talaga nagpasakit ng KD mo. Kung hindi pre, feeling ko 1.7 ata to eh. Pero man, yeah, it just hurts para sa REA-7 eh, no? Na kailangan nga nilang gumalaw at maglakad-lakad pa sa mga susunod pang araw knowing na eto sana yung mapang makukuha nila. Pero pre, man, Charles, what just happened sa'yo pre? Talaga, yun lang masasabi ko para sa REA-7. Yeah, I'm asking the same thing as well, no? I mean, what happened dito kay Jam? He had such a good map number 2 and 3. JCD with a bit of a downturn, pero medyo mataas pa naman ang kanyang kills per round. But of course, set MVP natin is gonna be si Zach, 1.39 kills per round, 1.79 KD. I did expect this galing sa matches, especially pare, knowing na Eagle Eye itong map number 4, snipers are a lot more free, and Zach took full advantage, pare. Men, Zach, no? Gone are the days na nasa likod ka lang ng anino ni Z Brian tsaka ni Imneda, no? Ikaw na ngayon ang nagbubuhat ng sarili mong bangko. At the moment na pumasok ka sa matches, lahat ng mata na kay Reds, pero pre, tinanggal mo lahat ng mga eyelids nila at pinalipat mo ng direction at lahat na kami nakatingin na sa'yo. Zach, you are indeed the vessel of your own soul, pre. Grabe nga naman kasi play after play, pinakita mo na mahalaga kang piyesa dito para sa matches, pre. Kasi those skills were definitely not in vain, pre. Talagang pinag-isipan niya yun ng maigi. At lahat ng to is a good amount of value para sa team niya, no? From the efforts ng 1v4, even 1v5s. Si Zach hindi nahihinaan ng loob. Yeah, I think pinaka-underrated thing dito ni Zach, no, as a player is how calm he is pagdating sa mga high-pressure na situations, pare. Parang feeling ko, yun nga, pwede mo siya ilagay. He's surrounded by every single one. He might even get 2 more still. And that's just the type of player na Zach is, no? I mean, he's just a guy that'll fight tooth and nail para lang makakuha talaga ng distance ang kanyang team. And he did more than tooth and nail dito, pare. He did the entire body para sa kanyang team, pare. As we take a look at the match results, it's a 10-6, 10-6. Compound naman, napunta nga dito sa REA-7 with an overtime thriller. But then the exact same happened dito sa Eagle Eye, but instead of R7, MJ got it down. So yun nga, MJ, our first impact team na nakapasok dito sa ating regional na play-in. And R7, unfortunately, we're gonna have to see you next season, pare. Yeah, REA-7, meron pa naman tayong isa pang season ng Impact, or meron nga ba talaga? Kaya na nga bahala magsabi kung meron. But there is still a chance here for REA-7 to reclaim kung ano man yung nawala para sa kanila, no? At yun na yung dignidad nila at yung pagkakataon na makaabot nga sana ng Grand Finals. So, but REA-7, medyo masakit, no? Kasi isipin mo nga naman, kailangan yung talunin si MATTJESS sa week 7, hindi nyo nagawa. Ngayong playoffs dapat magagawa nyo na. Hindi pa rin nangyari. So, sorry na si MATTJESS up against REA-7 sa taong to. So, yun, REA-7, onting pagdinilay lang, bawi, angat na mula dito sa pagka-ilalim nyo nga, no? But he is going to be our MVP. Walang iba kundi si Reds. 1.14 KD. Almost a guaranteed kill per round. Kung umangat lang talaga siya ng konti dun sa overtime, feeling ko one flat na yan, eh, no? But either way, maraming salamat, Reds. Kasi feeling ko nga kayong dalawa ni Zach yung nagwagayway talaga ng red tsaka orange para sa MATTJESS. Yung si Zach men parang lang yan si Reds, pero si Reds more focused on the rifle this time this season. Kumbaga para si James Yap, a man with a million moves, so instead a million weapons, pare. Maybe even next season we might just see it. Wait. Pero yun nga, Rels being the match MVP, pare, and I wouldn't say we kind of expected it. It's either him or si Zach, in all honesty, dito sa mga laruan natin. We even got the occasional Jason na MVP, no? Pero you kinda just expect it. Galing dito kay Rels na someone who's been Masters level for a while now. Even, hot take, top 2 sniper dito sa Pilipinas at one point. And, ayun nga, this is just fine territory para sa kanya dito. But, ayun nga, that bit of struggle na nakita natin dito sa Eagle Eye at dito sa compound really raises a lot of questions, no? Para dito sa MJ, pare. Yeah, quoting Hari ng Tugma, Looney, no? Para akong si Rels na naka-protein shake, umi-score ng 48 triple-double all the way. Grabe, men. Yung compound na yun, grabe, solid ng triple-double na yun. Medyo kulang pa, pero feeling ko sapat na yung pinakita niya lakas all the way to Eagle Eye kasi nagbunga na nga lahat to. At ito ang ating special segment sa PH Impact, no? Akala nyo sa Masters lang, meron din tayo dito ang ating player interview para sa winner ng series. Wala ng iba kundi si Boss Jason nga naman talaga, no? Boss Jason, maraming salamat sa oras na to. Congratulations sa pag-advance ng Grand Finals. Ano naman ang nararamdaman mo ngayon, Boss Jason? Nasa playoffs ka na. Ano sir, masaya lang. Hello. Boss Jason? Mic? Hello. Teka lang. Boss Jason, ang ating mic. Onting paling lang hello, ng volume. Hello. Ayan, narinig na namin, boss. Sige.
Yan. Ano lang sir, masaya lang sir. Masaya. Masaya. Grabe, no? Mano pa few words. Ikaw, Sneaky, baka may katanungan ka dyan. Ayun nga, Boss Jason, tamang gusto kong tanungin sa'yo actually, sino yung pinipredict mong makakalaban mo dito sa Grand Finals ng Impact, Boss Jason? Sunday Shrooms or Heroics, pare? Depende sir, kung sino manalo. Hindi nga, sino nga manalo nga ni... Sino nga, ni? Tatanong nga, sino sa dalawang yun? Sunday Shrumata sir. Uy, grabe Grabe, naman. pre, tinalikuran mo mga kabay mo, ah. Medyo masakit yun para kay Dex, ha. Pero yun, Boss Jason, once again, congratulations. Baka may mensahe ka dyan sa mga sumusuporta kay MATTJESS. Baka may gusto kang batiin dyan. Shoutout, no? At ano ang mensahe mo para kay MATTJESS sa susunod na sa Grand Finals na to? Shoutout na lang sir, shoutout ni Boss Matt, Jessica, saka mga matches dyan. Shoutout sa inyo. Yun. Ayun. Sabi, short and simple. Yan ay si Jason. No? Maraming salamat, Boss Jason. Congratulations at good luck sa masusunod mong laban. Salamat. Ayun Ataya. namin, may naghulog na ng piso sa likod niya, pre. Larong-laro na nga. Pati Crossfire yata lalaruin noon that matches. Si Chris ba yun? Si Chris, si Doesn't Chris need ba yun nasa to, likod kanina, Jason, pre? Pogi, eh. Ayun lang. Bit of a guest experience ka rin dito kay Christ, pare. Pero yun nga, MJ not needing to put down another coin, pare, as they finally take the win. Congratulations nga dito sa matches, pare. They make it dito sa play-ins. And any other things to say, Salvatore, before we throw it? Wala na iba, pre. Sige, outrohan na natin to. Kailangan na maglaban ng Sunday tsaka ng Heroics, pre, kasi kailangan nilang magtuos, no? Di na ako makapag-intay. Yung mga community dyan, di rin makapag-intay. This is CFS PH Impact Playoffs. Ako si Salvatore, siya nga pala si Sneaky Prag. Babalik kami after this break.